Sa isang liblib na lugar, may isang amp una na tila ordinaryo sa labas. Pinamamahalaan ito ng isang madre na sa unay mukhang mapagmahal at maaasahan, ngunit sa likod ng kanyang banayad na mukha, may lihim na misyon siya, palakihin ang mga bata bilang mga bihasang asasin, sa murang edad, sinanay ang mga bata sa iba't ibang uri ng labanan, pagmanman, at taktika ng pagpatay. Hindi nila naisip na kakaiba ito, dahil ito lang ang buhay na kanilang nakilala. Isa sa mga batang ito ang bida ng kwento, isa siyang natural na magaling at matalino, kaya't naging isa siya sa mga pinakamagaling na trainee. Isang araw, habang limang taong gulang pa lamang siya, nang inampun siya ng isang mayamang tao, para gawin ding asasin para sa kanyang layunin, ngunit habang nagbibiyahe sila ng kanyang tagapagampun, biglang hinarang nga ng dalawang asasin ang kanilang sasakyan, sa kalagitnaan ng kaguluhan, nataob ang kanilang sasakyan, habang bumabalikwas ang mundo sa kanyang paligid, Tumingin siya sa kanyang tagapagampon at tinignan ang pulso nito, at ito ay wala ng buhay. Sa kabila ng kanyang murang edad, ginamit ng bata ang kanyang natutunang kaalaman, nagkunwari siyang isang ordinaryong batang umiiyak at takot na takot, nilapitan siya ng isa sa mga asasin upang siguruhin wala itong panganib, sa isang mabilis na galaw, sinaksak niya ito sa leeg gamit ang bubog mula sa nabasag na bintana ng sasakyan, matapos itago ang katawan, Kinuha niya ang baril ng asasin at ginamit ito laban sa isa pang kalaban. At ito ang araw kung saan siya nakatakas mula sa ampunan, at namuhay ng isang normal na estudyante sa UCCP. Ngunit, hindi lahat ay kasing simple ng inaakala niya. Isang araw, habang siya ay sinusubukang mamuhay ng normal sa Korea, may isang tao na biglang sumuntok sa kanyang tiyan, yun pala, binubuli siya. Magsisimula ang eksena kung saan binubuli siya ng mga lalaking ito, parang isang eksena mula sa isang bully manhua tulad ng The God of Blackfield, na tinalakay ko sa aking channel, check na, maganda yun, sa pagkakataong ito. Ang pangalan ng bully ay si Joseph, at kasalukuyang binubuli niya ang ating bida na si Huno. Sa kasamaang palad para kay Joseph, hindi niya alam kung gaano kalakas si Huno. Sinimulan niyang insultuhan si Huno na nagkukunwaring nasaktan o natatakot sa harap niya. Pinagtatawanan siya ng mga bully at itinatrato siyang parang punching bag o mas masahol pa. Bawat suntok sa kanya ay kaya niyang tiisin at binabaliwala. Na ginagawa niyang biro na binibigyan niya ng mga puntos ang mga suntok nito na may taas na 15 limang puntos. Nakinatuwa naman nila at ng kanyang mga kasama, habang si Yanho ay tinitiis ang sakit habang nagmumura sa kanyang isipan. At hindi pa nakuntento pa itong si Joseph sa kanyang puntos sa suntok, Balak niyang tignan kung ano ang magiging puntos niya sa kanyang sipa, sa hindi sa inaasahan pagkakataon ay natulak siya sa kanyang kasama nang hindi sinasadya dahil sa pananabik na gusto din niyang malaman kung ano ang magiging puntos din niya, na tila ito ay mahina lang at hindi naman nasaktan si Yanho, na agad na tinanong ng sumuntok kung ilang ang kanyang puntos. Hindi na tumugon si Joseph at tila may pagkairita sa kanyang mukha dahil sa pagkakatulak sa kanya kanina. Habang si Hyun ay hindi na tumugon sa tinatanong na puntos kanina, sa halip ay minura pa niya ito, na gumagawa na lang ng kanyang puntos ang sumuntok at pinagsabi sa kanyang kasama na nakakuha siya ng 52 na puntos, na ito ay hindi sinang ayunan ni Hyun at minura lang niya ito. Na dahilan na pinagtatawanan si Xian sa kanyang kasama, na ang sukatan ng pinsala ni Hyun ay talagang mahigpit. Na pinabulaan ni Xian sa kanila na nagmamalfunction na si Hyun dahil hindi na gumagana ng maayos. Sa kabila ng pananahimik ni Yan Ho ang totoo minumura niya si Xian sa isip na madali lang naman niya itong talunin. Natila si Joseph ay hindi na natutuwa at tahimik na lumapit sa kanila, at galit na hinarap si Xian na tinanong niya kung ano ang pinaggagawa nito. At kasabay nito ang pagsampal sa kanya, na may malamig na tinignan si Xian na pinagsabihan niya na huwag itong umasta na isang siga, dahil nakita naman niya na binubugbog pa niya ito. Makikita sa kamao ni Sheen na hindi niya nagustuhan ang ginawa sa kanya ni Joseph. Ang kamay na ginawa niyang kamao, ay ginawa niyang thumbs up na ginawa na lang niyang biro ang pagkakasampal sa kanya at siya ay namangha dahil ito ay isang selidong tama na binigyan ng 150,000 points ito ni Sheen gaya ng inaasahan mula sa isang nag-aral sa ibang bansa. Napinuri ito ni Sheen na iba talaga ang kanyang katawan kasabay na may mga pangbubula. Dahilan na wala ang inis ni Joseph at nawala na siya ng gana pa at tumalikod na lang siya na sinabihan si Sheehan na isang idiot, inutusan na lang niya ito na bilhan siya ng sigarilyo, na sinang ayunan naman ito ni Sheehan na kinumpirma kung ito ba ay Marlboro Black. Nang pagkaalis na ng grupo ay may papoging pustura, pa itong pinakita sa harap ni Yanho na para ito ay magiging astig na binabantaan niya si Joseph na humanda talaga ito sa kanya sa susunod, hindi pa rin may ni Xian na mamangha kay Joseph dahil sa pagiging cool nito sa pagsasalita ng American accent. Xianho si ay naging tahimik lang na iniisip pa rin na madali lang niya itong matatalo. Si Xian bigla niyang nilock arm si Yanho sa leeg na pinagigiitan talaga niya rito ang kanyang 52 puntos. Kaya pinagsabihan niya si Yanho na sumunod ito sa kanya. Mga ilang oras ang nagdaan may mukhang seryoso siya at umiwas agad dito ng tingin ng sinabihan siya ni Shien habang kumakain na bilhan siya ng lahat ng tokboki, dahil wala na siyang pera matapos gawin ang lahat ng utos ni Joseph. Kahit naiinis si Yanho ay wala siyang magawa kundi pumayag. Binalaan ni Shien si Yanho na wag itong mag-isip na sayang lang ang pera, kung ayos lang kay Joseph pero para kay Shien hindi siya ganon. Hindi naman daw nag-isip si Yanho ng ganon, at may pagdadalawang isip na sinabi ni Yanho na ang lugar na kinakainan nila. Dahil hindi agad tinuloy ni Yanho ang kanyang sinabi, tinanong siya ni Shian na may kuryosidad tungkol sa lugar na ito, at napansin ni Shian na ang tindahan na ito ay kapareho ng kanyang pangalan kung nagkataon lang ba ang lahat. Kahit may pag-aalinlangan si Yanho na sabihin kay Shia, dumating na ang kanyang ina nagdala ng isang bowl ng pagkain na masaya niyang binati na tinanong niya si Shian na kung kaibigan ba ito ng kanyang anak. Ngayon na pagtanto na ni Shien na ang owner ng tindahan na ito ay ang kanyang ina, kaya nakapangalan sa kanya ang tindahan na ito. At inamin naman ito ni Yanho na may pagkabalisa sa kanyang mukha, may pangamba sa kanyang isipan na mabunyag ito sa iba na nagawa niyang itago ang tindahan na ito hanggang ngayon, pero sa lahat ng tao, sa lahat ng taong kilala niya, hindi siya makapaniwalang na huli siya ng isang katulad niya. Si Shien na may kakaibang kilos na pinapakita, naghahanda na siyang saksakin ni Yanho sa dala niyang ballpen, na may pag-iisip na may masamang plano siyang gagawin sa kanyang ina, dahil hindi kaya ni Yan Ho na may gumalaw sa kanyang ina kaya handa siyang saksakin ito. Bago pa magsalita si Xian sinunggaban na ni Han Ho si Xian. Ngunit hindi ito natuloy dahil magalang na humingi ito ng sorry sa kanyang ina dahil hindi niya ito agad na greet ng maaga, na pinakilala niya ang kanyang sarili na kaibigan ng kanyang anak, hindi na nakapagtataka na parang kakaiba ang pangalan ng tindahan. Nagulat si Yan Ho at natigilan sa ginagawang kilos ni Shien at ito ay hindi niya inaasahan sa kasama ng mga bully. Habang nakita ni Yanho na masaya naman ang kanyang ina, at okay lang ang lahat, pinutol niya agad ang kanilang masayang usapan dahil hindi pa alam ni Yanho kung ano pa ang kanilang gagawin kung magtagal pa sila rito, at malaki ang pangamba ni Yanho na kung maabutan sila sa grupo ni Joseph, kaya nagmamadali niyang sinabihan ang kanyang ina na aalis na sila, dahil ang iba nilang mga kaibigan ay naghihintay na. Dahil sa narinig ng ina ni Yanho masaya ito dahil may mga kaibigan ang kanyang anak, na binalutan pa niya si Xian para sa kanilang mga kaibigan na naghihintay. Nagalit na sinabihan ni Yanho ang kanyang ina na hindi niya dapat gawin pa ito, at hindi siya makapaniwala na ito ay binigay lang niya na walang bayan. Sigurado naman ang kanyang ina na ibibigay na niya ito dahil hindi na niya kailangan pang magbenta pa ngayon. Masayang tinanggap ito ni Xian na siniguro niya talaga na kung ibibigay ito lahat sa kanya. Nakinumpirma naman ito ng ina ni Yanho na sa kanya ito lahat. Habang ang mukha ni Yanho ay hindi mapakapaniwala sa ginawa ng kanyang ina, na pinipigilan ang kanyang ina na huwag niya itong gawin subalit walang lumalabas sa kanyang boses. Masayang miti na sinabihan niya si Shien na ang mga kaibigan ng kanyang anak ay para na ring anak niya. Habang si Yanho na nakikiusap sa kanyang ina na wala namang lumalabas na pangungusap sa kanyang bibig na huwag niya itong gawin, na huwag na huwag talaga, dahil hindi siya kagaya ng kanyang iniisip. Hinawakan ni Yanho ang kamay ni Shien, na nakikiusap na huwag itong sabihin kay Joseph o sa kahit na sinuman, nakikiusap si Yanho sa kanya bilang isang pabor. May kakaibang ngiti na umalis si Shien at pumayag naman sa pabor na hinihingi ni Yanho, at siya na ang bahala rito, bago siya umalis. At may inis sa mukha ni Yanho, na kwenestyan ang ginawa ng kanyang ina ngayon. Habang sinabi niya ito sa loob niya na siya ay isang stupid. Dahil sa galit ay hindi niya napigilan na nasigawan ng kanyang ina na huwag niyang ipakita na parang kilala siya nito, at hindi maunawaan ni Yanho kung bakit kanyang sinigawan ng kanyang ina. Sa loob ni Yanho ay hindi niya ito gustong sabihin at tinatanong ang kanyang sarili na kung bakit niya sinisigawan ng kanyang ina. At masakit sa kanyang damdamin dahil sa kabila ng kanyang ginawa nakita niya ang kanyang ina na yumuko sa halip na magalit sa ginawa niya. At hindi niya maunawaan ni Yan Ho na kung bakit ang kanyang ina pa ang humihingi ng tawad sa kanya. At nagpapaliwanag sa kanya na gusto lang ng kanyang ina na magkasundo sila ng mga kaibigan niya. At ulit na humingi ito ng pasensya sa kanya, kaya sana, huwag na siyang magalit sa kanya. At ito ang kinakagalit ni Yanho dahil sa sobrang bait ng kanyang ina, masakit sa kanya, na nakikiusap at pinapahinto na ang kanyang ina na huwag itong humingi ng tawad sa kanya dahil kung patuloy niya itong gagawin ay siya ay kini kim na lang ni Yanho ang tunay niyang nararamdaman dahil ito sa kanyang galit. Pagkalipas ng ilang araw, sa kalungkutang bahagi, hindi tinupad ni Shin ang kanyang pangako ng bisitahin siya ni Joseph at ng kanyang grupo at pinarusahan siya sa kanilang silid-aralan, patuloy na nang aabala si Joseph sa kanila at sinubukan pang takutin sila tungkol sa kanilang pagkain. Na kinukumpirma pa ni Joseph kay Yanho na kung nagbebenta ba talaga ang kanyang ina ng Tokboki. Eh. Kaya bumili siya ng isa nito. Nagmamaangan pa si Joseph na inangat niya ang isang basahan na inilagay sa talkbook na binili niya na tinatanong si Yanho kung bakit nandito ito. Dahil sa hindi niya ito makakain, kaya kanyang inilagay sa mukha ni Yanho, na humihingi ng refund sa kanya, dahil kung hindi ay pupuntahan niya ang kanyang ina, at sasabihin na sila ay magkaibigan dalawa. Tahimik na naiinis na inisip ang kanyang pagmamakaawa kay Shien, at kanya na lang itong senisi. Na mariin tinanong ni Yanho kay Joseph ang sasabihin nito sa kanyang ina tungkol sa magkaibigan sila, kung sila ba ay magkaibigan. May malamig na tingin na tinanong niya si Yanho kung talaga bang ito ay nagagalit sa kanyang sinasabi, na magkaibigan naman talaga sila, dapat ay silang dalawa ay magkasundo, agad na walang halaga niya ang mga salitang ito dahil ito ay isang biro lang kay Joseph, binuhos na niya ng tuluyan sa ulo ni Yanho ang pagkain na kinagulat nito. Tahimik si Yanho at tiniis ang lahat ng mga ito habang hawak ang isang panulat sa kanyang kamay. Nang nakita ni Yanho na open ang leeg ni Joseph, agad niyang sinunggaban nito gamit ang kanyang panulat, ngunit naalala niya ang sinabi ng kanyang ina na gusto lang nito na makita niya na magkasundo siya ng kanyang kaibigan at sa huling segundo at napigilan niya ang kanyang sarili dahil sa kanyang ina. Nakinagulat naman ni Joseph habang nanginginig si Yanho sa kanyang ginawa, at pati ang grupo ni Joseph ay nabigla sa ginawa ni Yanho, at galit na galit si Joseph sa kanya dahil sa kanyang ginawa, na ang mga sumusunod na oras ay dumating si Sheehan sa classroom ni Yanho at hinahanap niya ito, tatanungin kung ano ang ginagawa niya. Subalit nang pagdating niya ay may nakita siyang hindi niya nagustuhan. Dahil hindi niya makita si Yanho sa kinauupuan niya, sa halip ang naabutan niya ay isang eksenang, may mga pulis at nagkakagulo sa classroom na naiwan ang salamin ni Yanho na may mga dugo, at tinatanong ng mga pulis ang isang guro sa mga pangyayari na kinagulat ng sobrang Xian sa mga pangyayari. Na sinalaysay ng guro ang nakalap niyang impormasyon na sa araw na yon, si Hyunho ay paulit-ulit na binugbog ng halos labing limang minuto, nawalan siya ng malay ng ilang beses at nagkamalay muli dahil sa sakit na naramdaman, sa bawat pagkakataon, humihingi siya ng tawad at nagmamakaawa, sinasabing nag-sorry siya, ngunit hindi tumigil ang karahasan, at wala ni isa man ang nagpatigil nito. Sa huli, ang nagpatigil sa karahasan ay si Hyun mismo. Sa isang abandonadong lugar maririnig pa lang sa labas ang sinasabi ni Joseph da kanyang magandang idea, na patungkol sa nangyari kay Yanho, nasasabihin na lang nila na tinulak nila si Yanho habang naglalaro ito, mariin na sinabi ni Joseph sa kanyang mga tropa, na kung ito ba ay naiintindihan nila na hindi naman ito sinang ayuna ng isa sa kasama niya dahil wala naman siyang ginawa na kahit na ano. Lumapit si Joseph at may kinuhang papel, na wag itong mabahala sa mga mangyayari dahil, tinanong ni Joseph ang kanyang ama tungkol sa batas ng Korea at maganda ito, dahil sa naantala siya ng isang taon, kaya hindi ito naangkop sa kanya, kaya't hinihiling ni Joseph sa kanyang kasama na tulungan siya nito, na pumunta sila at sumuko sila, at sabihin na tinulak nila si Yanho. Kahit may pagdadalawang isip kanya niya itong tinanggap, at may alam din naman siya tungkol sa batas, pero sa narinig niya na maaari pa rin silang kasuhan para sa pinsala. Hinawakan ito ni Joseph sa balikat para hindi na ito mag pa, dahil may paraan din siya para dito, ang pagsasakdal, hindi pa nangyari yun, hanggat walang maghahain ng kaso, wala namang problema, diba? Na kahit mahuli sila, protektado pa rin sila sa ilalim ng Juvenile Act. Dahil ang kanyang paghiling sa kanila ng tulong ay hindi ito free dahil bibigyan ito ni Joseph ng titig 10 million won bawat isa sa kanila para sa kanilang pagpayag. Sa kabila pa nito may iba pang balak si Joseph dahil tinatanong niya kung saan nakatira itong si Janho. Habang palalin na ang gabi itong ang gusali kung saan ngayon nakatira sila Yanho at andito ngayon ang ina nito na natutulala sa mga pangyayari. Habang ang mga ito dahil walang magawa sa buhay ay hinahanap nila kung saan bandang palapag ang tirahan ni Yanho na kinumpirma ng kasama ni Joseph na ito ay nasa 5th floor. Mula sa elevator ay palagi lang itong nakababalang na malaking pagtataka nila kung bakit ang elevator ay hindi umaakyat sa fifth floor. Kaya sinabihan na lang sila ni Joseph kalimutan na lang ito at gamitin na lang nila ang hagdanan. Habang papaakyat sila sa hagdanan ng pagdating nila sa dulo ay may napansin silang isang bagay na nakaharang sa elevator at ito pala ay isang fire extinguisher. Dahilan na hindi nila magamit ang elevator, at ito ay pinagtaka ni Joseph kung bakit ito nakaharang. Sa ibabaw nila ay may isang tao na lumitaw na nakahood, na tinatanong sila kung bakit sila late. At ito ay hindi nakilala agad ni Joseph dahil ito ay nasa madilim na bahagi at nakatakip pa ang kanyang mukha. At ito pala si Shein na kanina pa naghihintay sa kanila. At ito ay pinagtaka ni Joseph kung bakit nandito itong si Park Shin Na kinatutuwa pa ng kasama ni Joseph dahil maganda, at tamang tama ang oras, na inaya na sumama na rin siya sa kanila. Tumayo si Shin na may dalawang bagay na katanungan sa kanila, at ito ay maging maikli lang paano niya nalaman ang tungkol sa snack shop ni Yanho, dahil ito ay ang kanyang secret spot. May ngiting pinaliwanag ni Joseph nagtataka lang siya kung bakit hindi niya dinala ang mga sigarilyo at sa halip ay kumakain kasama ang mga bata sa kapitbahayan, at nandoon si Yanho, nagtatalo sa kanyang ina sa harap ng shop. At ngayon ay naiintindihan na ni Shia na siya ang dahilan kung bakit natuklasan nila ang lugar na iyon. At ngayon ay nagtanong na si Sheehan sa kanyang pangalawang tanong sa kanila at ito ay kung ano ang kanilang ginagawa nila dito at dapat nilang sagutin ito ng maingat. At ngayon tinanong sila ulit ni Sheehan kung ano ang kanilang ginagawa nila dito na may mga kakaibang kilo sa kanya habang tinatanong sila. At ito ay obvious naman daw, at kasabay pakita sa kanilang dalang pamalo na nandito sila para makita ang ina ni Yanho na natutulog ng mahimbing matapos magsampan ng kaso laban sa kanila. Tamang-tama ang oras, Naabala na siya sa ginawa ni Xian sa buong panahon na ito. Akala ba ni Xian na hindi niya ito mapapansin? Nagpapanggap lang siya na binubuli si Yanho. Pero sa katotohanan, tinutulungan niya ang hayop na si Yanho. Siguro, inisip ni Xian na totoong bobo siya sa lahat ng panahong ito. At ito ay naiintindihan na ni Xian ang lahat at ito ay naging malinaw na sa kanya. Kasabay nito na pinulot ni Xian ang fire extinguisher dahil alam niya na susugurin siya ni Joseph at ito ay pinagpasalamat ni Shien sa kanila dahil sa pagsabi nila sa kanya ng totoo, at kasabay nito na tinanggal niya ang pin, pero ito ay kanya namang inaasahan, pero kailangan niya itong tiyakin. At binuksan ni Shien ang fire extinguisher sa mukha ni Joseph. Dahilan nagkagulo ang tropa ni Joseph dahil wala na silang makita. Na isang puwet ng fire extinguisher ang su malubung sa mukha ng kanyang kasama dahil binatuito ni Shien at nadamay si Joseph sa pagkakabagsak ng kanyang kasama. Galit na galit si Joseph habang inaalis ng katawan ng kanyang kasama at sa hindi masyadong kita dahil sa usok ay binabanatan na ni Xian ang kanyang kasama gamit ang isang fire extinguisher mabilis na nakaakyat si Joseph buti ay nasangga ito ni Sheen gamit niyang fire extinguisher matalino na ginagamit ito ni Xian at mabilis niyang naiiwasan ang paparating na palo ni Joseph kasabay na dinakdaka ni Xian ng paan nito sa dalang fire extinguisher at ilang segundo doon pa napagtanto ni Joseph na nadurog na ang kanyang daliri sa kanyang paa at nahulag ito pati haya sa may hagdan, habang sumisigaw sa sakit itong hindot, dahan-dahan na bumaba si Sheehan na kinumpirma ni Sheehan na ang kanyang mga nabaling metatarsal na buto sa itaas ng kanyang uniform na buto ang nabasag, at siguradong hindi na siya makakalakad ngayon. Parang asong ngawa ng ngawa na nabahag ang buntot ni Joseph, na tinatanong si Sheehan na kung bakit niya ginagawa ito na pinangaralan lang ito ni Xie ang tatlong prinsipyo na naipapataw sa mga bata muna, ang mga salita ng mga magulang ay walang kapantay. At ang pangalawa, bago tinapos ang mga salitang ito ay samalpak na ang kamao ni Xian at binaon ang mukha sa sahig. Nang hindi na kumilo si Joseph dito patinuloy ni Xian ang kanyang sinasabi na nang walang pahintulot ng mga magulang, hindi mo dapat gamitin ang iyong kapangyarihan. At nagulat ang mga kasama ni Joseph at hindi nila maintindihan ang pinagsasabi ni Xian. At ang pinakamahalaga, ang pangatlo, bago pa madugtungan ang pangungusap ni Sheehan, ay nagmamakaawa na itong siga kanina na humihingi ng tawad para sa kanyang buhay. Ngunit ito ay parang hindi narinig ni Sheehan, at patuloy niyang sinasabi na kapag ang kaligtasan ng mga magulang ay nanganganib, baliwalain ang dalawang prinsipyo sa itaas upang malutas ang sitwasyon. At ito daw ang sinabi sa ina ni Yuno kasabay nito binali ang mga daliri nito sa kamay. Gaya ng sinabi sa ina ni Yanho na tinuring siyang anak na nito, ang ibig sabihin, para kay Shian ay banta sila sa kanyang ina, at ang ibig sabihin nito, dudurugin niya. At dapat nilang kanilang maintindihan, sa kabila ng kaguluhan nila mula sa paghihiganti ni Shian sa grupo ni Joseph, sa ampunan kung saan nagmula ang ating bida inabisuhan ng isang director ng isang madre na may tawag ito sa Korea, at ito ang The White Tiger Workforce, na agad na tinanggap ito ng director, na rito sa tawag na palagay niya na nakita na niya ang The Lost Legend of Dead Mansion, ang codename ay si Sean, ito ay nasa Korea. Ngayon ang twist ng kwentong ito ay ang totoong bida ay si Shin, hindi si Yan Na ang codename ay Sean, at siya ang batang nilikha ng Dead Mansion, siya ang pinakamahusay na obra, sa pagtratrabaho ng palihim, kasanayan sa paggamit ng mga sandata, at pagsasanay sa pagpatay, siya ay isang produkto na nasa ganap na kakaibang antas sa lahat ng aspeto. Dahil dito, dapat sana ay ipadala siya sa isang pamilya ng Yakuza, isa sa kanilang mga pangunahing kliyente, ngunit nagkaroon ng pagkakamali sa paghatid sa halip na sa Japan, napunta siya sa Korea. Limang taon din itong dinadasal ng direktor ng ampuna na sana ay makita nila siya, na umabot na at sumuko na ito na iniisip na baka patay na siya, pero ngayon malaking pinagpasalamat niya sa kanyang panginoong dahil binalik niya siya sa kanya na agad na inutos ng direktor ang babaeng madre na trainer ng batang yon, na kahit anong mangyari ay ibalik niya ito, na tinawag niya itong si Rachel. Nasumang ayon agad ito na sisimulan na niya ang proseso sa pagkuha kagad sa kanya, kung may mangyaring mali, gagamitan niya ito ng puwersa, kasabay na nabalandra ang katawan nito na puno ng iba't ibang klaseng armas, at ito si Dead Mansion Trainer Rachel, Responsibility and Specialty ay wala pang ipinakitang impormasyon. Dahil sa ginawang mga kilos ng babae ay nabahala ang matanda na baka may gawin siya sa bata, nanilinong niya sa babae na ibalik siya sa kanila na hindi masyadong sinasaktan at pinaiwanan ng matanda ang baril nito dahil ito ay masyado ng kalabisan para doon. Sa kabilang banda may isang lalaking yumuko sa kanyang ulo na nagpapakilala siyang ama ni Joseph at inaku niya ang pagkakasala ng kanyang anak dahil ito ay kanyang kasalanan dahil hindi niya ito naturuan ng maayos na kanyang ipinapangako babayaran ang lahat ng gasto sa paggamot ni Yanho, ang kanyang mental na pag-aalaga, at kahit ano pang hilingin nila. Para sa inang mapagmahal, hindi niya tinanggap ang paghingi nito ng tawad, dahil para sa ina ni Yanho ay walang magbabago kahit gawin niya ito dito, hindi ito matatapos sa simpleng paghingi ng tawad lang. Biglang natahimik ang ama ng buli, na may mukhang hindi taus puso sa kanyang paghingi ng tawad at nagtataka siya na hindi gumana ang kanyang ginawa. Agad na tumalikod dito na tila walang emosyon ang mukha, at pinakita ang tunay niyang kulay, at tinatakot ang ina dahil sa kanyang paniniwala ang kahusayan ng pinakamahalagang bagay sa lahat ng ginagawa natin. At dahil wala namang balak makignegosasyon ng ina sa kanya, wala na siyang dahilan para magpatuloy na sayangin ang kanyang oras. Dahil marami pa namang siyang opsyon na maaari niyang gamitin, na higit pa rito, dahil ito ang kanyang espesyalidad. Na kahit sa sasakyan ay sobrang pagmamaliit niya sa tindahang yun na sinasabihan niya itong mabaho at alikabok, na hindi siya makapaniwala may nagninegosyo sa ganoong lugar, na binabalak pa niyang ipagiba ito para pagtayuan ng bagong gusali. Nang biglang may naalala siya na tinanong niya ang tungkol sa kondisyon ng isang bata na kung naasikaso na ba ito. Nakinumpirma naman ito ng kanyang driver na isinagawa na ito ni Assistant O, dapat ay malapit na siyang matapos at tatawag na. At hindi na siya nagsalita at tahimik na nag-iisip at sa SPMC na ospital, dito na admit ang kanyang anak, na dumadaing sa kanyang bali na paa. Napakiramdam niya na may kakaiba kay Shin, na sinabi ni Joseph sa kanyang ama ang tungkol sa three principles sa sinabi sa kanya ni Shin. Ang salitang three principles ang nagpapagulo kay Joseph kung ano ito, na kung ito ba ay isang bagay na uso sa mga kabataan ngayon, at ito ay hindi niya maintindihan, dahil pagkatapos na sinabi ni Shin yun, ay napansin ni Joseph na nagbago ito pinigilan si joseph sa kanyang ama sa pagsasalita dahil pinaalis muna ng kanyang ama ang nurse na sa kanilang tabi na hiniling nito na iwan muna sila saglit at madaliin lang naman ito tinignan ng ama ni joseph ang nurse nang makalabas na ito habang nagsasalita pa si joseph ay biglang sinampal siya ng kanyang ama na kanyang kinagulat at hindi nakapagsalita na pinagsabihan siya ng kanyang ama kung alam ba nito ang pinakakainisan sa kanya kung siya man ang dahilan sa pagbubuli sa batang yun na dahilan ang pagtalon mula sa silid aralan. Ay wala siyang pakialam sa lahat ng yun, kung pumunta ka sa kanyang bahay para tapusin ang lahat, dapat mong tinapos ito ng maayos, ang batayan ng trabaho ay ang hindi paggawa ng parehong bagay ng dalawang beses, Joseph, dapat mong gamitin ang pagkakataong ito para matuto ng maayos, ganito humawak ng mga bagay ang mga matatanda. Sa kabilang banda, ay binubugbog na itong si Shin sa tauhan ng kanyang ama na pinagtutulungan ito ng tatlong mga angkol sa nag-iisang bida natin. At wala man lang magawa si Shin sa tatlong ito na tinigilan na lang nila ito nang hindi na ito makagalaw pa. Na tinanong ni Boy Labo si Shin na kung ito ba ay hindi umaayon sa kanyang mga plano ito ngayon, gaya noong binugbog mo ang apat na mga bata na kasing edad mo, pero hindi ito ganoon sa mga matatanda. At hindi pa tapos si Boy Labo sa ating bida, dahil gaya ng paghihirap ng kanyang young master ay kanya din itong ipaparanas kay Shin. Binalandra na ng kasama niya ang isang kamay ni Shin, na nakahanda na si Boy Labo sa kanyang gagawin, at sa walang pagdadalawang isip kanya itong binali, mula sa sigaw ni Shin ay wala man lang bahid na pagsisi sa mukha ni Boy Labo o kahit makitaan man lang ito ng pagkaawa, sa halip pinagmalaki niya sa bata na ito ang mga galawan ng mga matatanda na pinakita ni Boy Labo na iba ang level ng mga matatanda sa mga bata. Maggagabi na iniwang si Shin na tila walang bakas sa mukha ang pagkasaktan. Isa lang ba yung arte kanina kay Shin dahil sa ngayon inuulit lang ni Shin ang huling salita ni Labo sa kanya na parang, ngungo sa pagkakabigkas niya, kasabay na inayos lang niya ulit ang bali nitong braso, at tila ay parang wala lang nangyari. Tinawag pa ni Shin na mga bobo sila dahil hindi man lang nila alam ang pagkakaiba ng bali na buto sa pagkakadislocated ng mga joints, at ang ganitong klaseng bubog-bog ay malayo lang sa mga parusa ni Rachel. Bukod dyan, nagkaroon ng mga problema si Shin, dahil hindi niya magamit ang buong lakas ng walang utos dahil sa tatlong prinsipyo. Ang three principles na binabangit ni Shin at ito ay sinabi din niya kay Joseph, ang the three principles, o sa Tagalog ay ang tatlong prinsipyo. Noong bata pa siya sa ampunan ito ang parang keywords na isinasaksak sa kanila habang bata pa sila. Sila ay ang magiging mabuting anak, sila ay parang mga anghel, hindi katulad ng ibang mga bata sa mundo, ngunit hindi basta-basta makakaya ng sinuman na maging kanilang mga magulang, dahil ang mga batang ito ay para sa mga espesyal na magulang at nakatanggap ng espesyal na edukasyon. At ang edukasyong ito ay isang special, ang ganitong uri ng edukasyon ay isang regalo para sa kanila. Ang mga batang ito ay sinanay bilang mga sandata mula nang magsimula silang maglakad. Sila ay pinalaki sa ilalim ng mga espesyal na tagapagturo, dahil dito, napakamahal ng pagpapalaki sa bawat bata. Ang mga batang ito ay parang mga computer. Ang paraan ng paggamit sa kanila ay tinutukoy ng mga buyer, ang kanilang mga magulang, gayon paman, dahil sila ay mapanganib, isinagawa ang mga hakbang para sa kaligtasan. May mga tiyak na patakarang itinuro sa kanila mula pa sa murang edad na hindi nila maaaring suwayin. At ito ang tinatawag na the three absolute principles. Ang tatlong prinsipyong ito ay idinisenyo upang masiguro na makokontrol ng buyer ang mga bata, mahalaga na tandaan nila ang mga ito. At para itong isang keyword, una ang mga salita ng mga magulang ay tama. Pangalawa, hindi nila maaaring gamitin ang kanilang kapangyarihan ng walang pahintulot ng mga magulang. Kagaya ng kanina kahit na binubugbog siya kahit kaya itong tapusin ni Shin hindi niya magawa dahil ito sa pangalawang keywords na hindi nila dapat gamitin ang kanilang lakas ng walang pahintulot sa magulang. At ang huling at pinakamahalagang prinsipyo sa oras na ang kaligtasan ng mga magulang ay malagay sa panganib, babaliwalain nila ang unang dalawang alituntunin at aayusin ang sitwasyon. Noong una noong namatay na ang tagapag-ampun ni Shin na mayamang lalaki naging palaboy na siya at hindi nasaklaw ang keyword na three principles sa kanya. Dahil gagana ito pag may tinuturing siyang magulang, kahit malakas siya kung wala siyang ganitong bagay ay wala siyang magagawa. Ngayon paano na activate ulit ni Shin ang lakas na ito noong araw na nakaharap niya ang tropa ni Joseph? Una dapat may ituring siyang magulang, sino ngayon ang naituturing niya na maging magulang niya? Ngayon kung naalala ninyo sa sinabi ng ina ni Yanho sa kanya, ang mga kaibigan ni Yanho ay para na rin niyang anak. Alam naman natin na wala siyang naging magulang si Shin, kahit ito ay hindi niya natunay na ina subalit sa mga salitang ito ay tinuring din ni Shin ito na bilang kanyang magulang. Kaya noong araw na tinanong ni Shin si Joseph sa araw na ito kung ano ang ginagawa nila na binalaan pa ito ni Shin na sagutin nila ito ng maingat. At sinagot nila si Shin na pupuntahan nila ang ina ni Yanho at may dala pang mga pamalo. At dito na pumasok ang pangatlo sa alin tuntunin nila, na kahit wala na ang una at ang pangalawang alin tuntunin, kaya nilang baliwalain ito kapag sa oras na ang kaligtasan ng mga magulang ay malagay sa panganib, babalewalain nila ang unang dalawang alin tuntunin at aayusin ang sitwasyon. Ngayon, balik tayo sa kwento kung saan napagpasyahan ni Sheehan, sapat na ito para mapanatiling kalmado ang mga bagay, dahil kung hindi, kailangan na naman niyang kumuha ng bagong pagkakakilanlan, ngunit para sa kanya iyon ang napakaabala. Subalit ng paglabas niya sa may iskinita, ay nakita siya ng ina ni Yanho na may pagtataka sa ina ni Yanho kung bakit ganyang ang kanyang itsura, at alam na ng ina ni Yanho na napaaway ito dahil sa kanyang mga galaw sa mukha. Kaya dila si Shien sa tindahan ng babae, at pinakain siya nito, na tila hindi masyadong kumakain, at napansin ito ng babae kaya pinagsabihan siya na hindi niya na kailangang maging magalang, ayos lang siya kaya kumain ito ng marami. At parang isang computer si Shin na ang pumasok sa kanyang utak ay kumain ng marami, tulad ng inaasahan, na ni Shin na ang ina ni Yanho bilang sarili niyang magulang. At para itong patay gutom na kumain si Shin na parang wala ng bukas, kaya nag-alala ang babae na baka mabulunan ito, kaya sinabihan niya ito na uminom ng maraming tubig, na agad naman kanyang ginawa na inubos niya ito ng isang lagok lang, dahilan na nabusog ito ng sobra, na ito naman ay kanyang pinagpapasalamat ni Shin sa babae. At masaya ang babae na makita niya itong masaya ito kagaya ngayon. Na tinanong ni Shin ang kalagayan ni Yanho, makikita sa ngiti ng babae na malungkot ito kahit sinabi niyang okay lang si Yanho, dahil sabi ng doktor sa kanya, maayos ang naging operasyon at kailangan lang bantayan siya, alam mo kung gaano katatag si Yanho, di ba? Kaya, kahit na nahihirapan siya ngayon, makakaya niyang lampasan ito pero para sa isang ina na makita niya ang kalagayan ng kanyang anak. Kapag ang anak niya ay nasa ganitong kalagayan, wala siyang magawa tungkol dito, gusto niyang sirain ang lahat, tulad ng sakit sa kanyang puso, ang ama nang bumubog sa kanyang anak ay gusto na niyang tadtari ng pinong pino ito. Hindi napigilan ng isang ina na umiyak ng ganito, nang hindi niya alam na nabubuli na pala ang kanyang anak, na humantong sa kalagayan na ganito. Sinisisi ng ina ang kanyang sarili dahil wala siyang magawa bilang isang magulang ng kanyang anak Inaapakan sila ng ganito sa may matataas na estado sa buhay Si Shin habang nakikinig ito ay kanyang nauunawaan ang sakit ng ina ni Yanho Napagtanto ng babae na somubranasya na siya dahil sa bigat ng kanyang naramdaman At humingi siya ng tawad kay Shin dahil sa kanyang mga kinikilos Subalit pagtingin niya sa kinauupuan ni Shin ay nawala na ito na ito ay kanyang pinagtaka ng sobra kung saan na nagpunta si Shin ngayon. Sa isang gusali na kung saan yung ama ng bully na pinagdidiwang ang pagtatapos ng quarterly report para sa ikatlong quarter. At masayang binati niya ang masigasig na pagtratrabaho ng kanyang mga tauhan. Dahil ang kanilang Byangwo Constructions ay narito sa yugtong ito, dahil sa lahat ng kanilang pagsisikap, hindi nagwagi, kahit na ang mother company ng Juyang Construction ay bumagsak. Ang biglang pagkawala ni Shin kanina ay, nandito na ngayon sa ginaganapang pagtitipon sa ama ng buli at nagbabalat kayo bilang isang waiter. Natinanong ang isang malaking tao kung gusto ba nito ng wine, at ito yung humawak sa kanyang kamay kanina. Bago pa niya matapos ang salita nito, binigyan na siya ni Shin ng buong bote ng wine, ngunit hindi na dinaan pa sa baso, sa halip ay diretsyo sa kanyang pagmumukha. Dahilan sa malpak ang puwete ng bote ng wine sa pangit nitong mukha. Naalarma ang isa sa likod ni Shin tumayo ito na tinanong kung ano ang problema. Ang bida ay naghanda na ng dalawang mug, mabilis niyang ginamit ito sa papasugod ng malaking tao. Nawala pa siyang kamalay-malay sa ginawa ni Shin sa kanya na sa pag-aakala niya na umiwas lang ang bida. Doon pa niya napagtanto ang isang bagay sa kanyang mga kamay na hindi niya naunawaan kung bakit yun nandoon. Dahilan nawala siya sa fokus na hindi na niya nakita ang sipa ng bida na papunta na sa kanya, kahit walang dalang armas ang bida, ay kaya niyang gamitin sandata ang kung ano ang nasa paligid nito at gawing nakakamatay na isang sandata kagaya na lang itong gamit sa pagkain na kanyang hinanda, na ang papasugod na kalaban ay papunta na din ang tinidor sa kanyang mata, na tatlong tao ang tinamaan sa ginawa ni Shin. Dahil sa mga ingay na nagaganap marami ng mga bantay ang naalarma dahil dun, na agad na pinapaan ang mga ilaw ng lugar, na tumambad na sa kanila ang mga patay na katawan ng kanilang mga kasama, na hindi nila maunawaan kung ano ang dahilan, dahil hindi nila makita ang gumawa ng lahat ng mga ito, na ang tanging pagkikilanlan lang ang nakita nila ay isang blonde hair na bata. Nang narinig ito sa ama ng bully ay may pagkagulat sa kanyang mukha sa isang batang blonde hair. Na si Shin kaya pala hindi nila ito makita dahil na nakatago ito sa ilalim ng lamesa, na mabilis na umabanti at bawat na nadaanan niya ay nilaslas niya ang banda sa kanilang paa para hindi sila makalakad. Ang mabait na bata sa dead mansion, ang first principle, ang salita ng magulang ay tama. Ang daing ng ina ni Yanho kanina, na ang matinding pag-iyak nito na sinabi niyang gustong durugan sila, ay naging isang utos para ito kay Shin, dahil na bigla itong nawala kanina. At ito ang narinig ni Shin at ito ang kanyang sinagawa ngayon. Ang lakas na hindi may palabas ni Shin kanina, ay nagawa na niyang may pakita ito, para siyang isang makinang disusi na gagalaw lang kung may utos itong matatinggap, dahil ang tinuturing na niya ngayon na magulang ay ang inaniyan hindi niya sinasadya na bawat salita nito kusa na niyang ginagawa ng kanyang katawan. Na may isang papalapit na patalim kay Shin na nagbigay pansin sa kanya, mabilis naman niyang naiwasan ito, at nakagawa ng pagetaki na may nagsalitang nagsuot ng guantes na mayabang niyang sinabihan si Shin na ito ay hindi na masama dahil naiwasan niya ito. Nasigurado naman si Boy Labo sa kanyang ginawa pagbali ng kanyang kamay, at hindi niya maunawaan kung ano ang nangyari. Na hindi pa natapos si Boy Labo sa kanyang sinasabi mabilis na sumugod si Shin, na sinapok ang mayabang nitong mukha at hindi man lang niya naiwasan ito. Na tinuruan siya ni Shin at dapat niyang tignan niyang mabuti, na kung paano baliin ang isang kamay. Binali ni Shin ang kanyang kamay dahilan na napasigaw ito sa sakit, na makikita sa kamay nito na binali talaga ito dahil nabalikwas ito ng sobra sa likod ni Labo, na may isang baril na nakapagpatigil sa galaw ni Shin, na dahilan na daplisan ng mukha nito, nakagagawan sa ama ng buli, at hindi inaakala sa ama ng buli na mahirap pala ang pag-aasinta para sa kanya at ito ay hindi niya inaasahan. At ito ay sinang ayon na naman ni Shin na sa distansyang yan, ay mahirap talaga para sa kanya, kung hindi naman siya isang profesional. Dahil sa sinabi ni Shin ay bumaba siya ng hagdan at lumapit siya kay Shin. Dahil sa wala siyang idea kung ano ang pwedeng gawin ng bida dahil itinuturing lang niya itong isang simpleng bata na walang magagawa sa kalaban na may dalang baril. At may naririnig pa siya sa mga batang ginagawa ng mga bata sa Korea, na kung anumang grupo man ito, kung kasama ba si Shin sa mga ito. At ito ay hindi naman maunawaan ni Shin ang tungkol sa grupong binabanggit niya, dahil siya lang naman mag-isa ang gumagalaw at wala siyang kasama na kung ang tinatanong ba nito ay kung saan siya kaanib, at ito ay sa Yanho Snack Shop. At hindi maunawaan ng ama ng bully kung bakit siya kaanib sa Yanho Snack Shop, at hindi niya maintindihan kung ano naman ito. Sa pagkakaalala ng ama ng bully na kung yung tindahan ba na cheap, na snack shop na nasa mabahong eskinita. At ngayon lang niya naintindihan, na kung ano ang sinabi ng babaeng yun sa kanya, na kung inutusan ba siya na niyang patayin siya o na kung ano na may malamig na tingin na sinabi ni Shin na hindi naman daw yon Dahil lang sinabi lang ng ina ni Yanho sa kanya ay pupunitin lang siya ng pira-piraso. Sa kanyang gulat, ay hindi niya malayang ang bilis ng kamay ng bida, na nadisarmahan na siya at sa malpak na ang kamay ni Shin sa kanyang mukha, napigilan niya ang kanyang pagkakatamba subalit na hilo siyang napamura na tinanong kung ito ba ang paghihiganti nila, hindi ito parang paghihiganti o ganti. Hindi na pinakinggan ni Shin ang sinabi nito, Tanging kamao niya ang sumagot sa kanyang mga katanungan At ito ang first principle na ang parents command is absolute Tumalikod si Shin iniwan itong nakahiga sa sahig Na nagsasalita ito sa kanyang prinsipyo sa buhay habang nakahiga ito na ang kahalagahan ng pagiging epektibo Hindi pwedeng ulitin ang parehong bagay kapag nagtatrabaho Alam niya na, si Shin at ang babaeng yun, dapat inisikaso na niya ng maayos noon Na pinagbabantaan niya si Shin na sa susunod Papatayin na niya silang lahat. Dahil dito ang mga salitang ito ay isang pagbabanta sa buhay na tinuturing na magulang ni Shin, na tinanong siya ni Shin na kung bakit pa siya nagsasabi ng mga walang kwentang bagay. Dahil salitang 'yon ay may dahilan na si Shin para tapusin ang kanyang buhay dahil ito ay pasok sa third principle. Kapag may posibilidad na nasa panganib ang mga magulang, kailangang lampasan ang kasalukuyang sitwasyon. Isang putok ng baril ang tumama sa chandelier nang hindi man lang nakatingin si Shin at bumagsak ito kung saan siya nakahiga at dahilan nagkalasuglasog ang katawan nito. Mariing sinabi ni Shin like father like son, na magkasing tulad lang sila. Habang lumipat ang eksena sa ospital kung saan si Joseph, na tinanong ng nurse ang lagay nito, na walang galang niyang sinagot ni Joseph na kung hindi ba niya ito nakikita na may isang katanungan ang nurse ang pinagtaka ni Joseph tungkol sa sinasabi nila na nakakatakot ang karahasan sa paaralan ngayon. Ngayon lang nakakita ng nurse ang ganito kalubang may nasaktan, siguro magaling lumaban yung sumuntok sa kanya, pero para sa nurse ay sobra naman ito. At sobrang sakit nga naman daw ito sabi pa ni Joseph habang nakabalandra ang puwet nitong ni nurse. Na may kakaibang mukha na nagtanong si nurse kay Joseph tungkol sa kanilang pinag-usapan sa three principles. Ngunit ang nakapagbigay gulat sa mukha ni Joseph sa nilagay ng nurse na medisina kung ano ito, pinagtaka niya dahil kakaiba ang kulay nito. Nawag na ito mag-aalala pa na pangiting sinabi ng nurse habang tinanggal ang kanyang mask, na paliwanag niya na hindi pa naman siya mamamatay pag kung kalahati lang ang gagamitin, na kung ito ba ay kanyang alam, na biglang tinanggal ang balat kayo ng nurse at ito pala si Rachel ng Dead Mission Trainer, Responsibility and Specialty I Disguise, Undercover, also interrogation at torturing. Nang pagkatapos ni Rachel sa ospital, pinuntahan niya ang gusali ng ama ng bully subalit ang naabutan na lang niya dito, ay maraming bangkay sa lugar, na agad niyang inulat sa director na may problema sila, dahil ang codename na Sean, ginamit ang puwersa. At ito ay hindi maunawaan ng director sa kanyang ulat at hindi malinaw sa kanya kung ano ang ibig sabihin ni Rachel sa paggamit ng puwersa. Nanilinaw ni Rachel Nasinunda nila si Sean at dumating sila sa lugar ng insidente, ngunit wala na siya doon, bukod pa rito, maraming seryosong nasugat ang mga lalaking matatanda sa lugar, kahit pa si Sean ang gumawa nito, para kay Rachel ito ay imposible dahil sa Three Absolute Principles. At may pagkabahala ang director sa kanyang mukha, at para sa kanya ay hindi ito makatwiran, dahil hindi pa ito nangyari sa kasaysayan ng kanilang Dead Mansion, kaya nga tinatawag itong Tatlong Absolutong Prinsipyo. Kung si Sean nga ang lumabag sa tatlong absolutong prinsipyo, para sa director ay may mali na nangyari, dahil ang kanilang mga sandata na ibinente sa Dead Mansion na pag hindi na sumunod sa kanilang mga utos at baka sila pa ang maging target. Nagmungkahi ang director kay Rachel na baguhin ang kanilang layunin at imbestigahan na muna niya si Sean. Naobserbahan siya ng mabuti at alamin kung talagang gumagamit siya ng puwersa ng walang pahintulot. At ito naman ay naiintindihan ni Rachel na kung kailangan ni Rachel ng tulong sa Korea ay maaari siyang sumangguni sa White Tiger Workforce. At may dumating na dalawang lalaki na mula sa White Tiger Workforce na hindi makapaniwala ang bakulaw sa nakita niya na isang middle schooler lang ang gumawa ng lahat na ito, at para sa panot niyang kasama ang sa pag-aayos ng sitwasyong ito, baka malagas ang buhok niya at ito ang kanyang pinag-alala baka makalbo pa siya ng tuluyan. At inulat na ni Rachel na nakita na niya ang dalawang lalaki na ang isa ay naninigarilyo, at ang isang panot na lalaki na inilarawan ni Rachel na may barcode sa ulo, na ang narinig lang ng panot na lalaki ang salitang barcode, at hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Hindi man lang sila pinansin ni Rachel at nilagpasan lang sila, kaya wala na lang din silang sinabi at tinignan lang nila ito. Ang tanging napansin lang ng malaking tao ang suot ni Rachel at para sa kanya ito ay kakaiba. Sa narinig ng may barcode sa ulo na isang rasyon si Rachel at sila ay open-minded kagaya ng kanyang asawa. Naalala ni Bakulaw ang kanilang manager na palaging wala sa ganitong oras, na kung nasa menopos pa rin pa ba ito. Nasa pagkakaalam ni Panut na binigyan ito ng ibang trabaho ng kanilang boss. Kinabukasan sa paaralan ng Banay-Banay National High School, ay natapos na ni Rachel ang kanyang paunang investigasyon kay Shin, at nalaman niya na nagsasagawa si Shin ng pag-aaral sa isang middle school dito sa Banay-Banay National High School, at base sa dokumento ni Shin ang ang kanyang mga magulang ay nasa ibang bansa, ngunit ang mga yun ay mga hindi kilalang peking magulang. Ngayon ang psycho na si Rachel ay nagbabalat kayo bilang isang guro sa paaralan na ito, at sabik siya kung ano ang ginagawa ni Shin na ang codename ay Sean, at ito ay susuriin lahat ni Rachel ngayon na hindi maitago sa mukha ni Rachel ang kanyang kasabika na malaman kung paano na lumaki ang kanilang session Dahil si Shin ang batang pinakamahusay na bata sa lahat na kanyang tinuruan, nagamit niya ang bawat na sandata na kanyang itinuro sa kanya ng perpekto. At hindi lubos maisip ni Rachel na lumaki siyang independent sa isang misyon. At dumating na si Rachel sa classroom ni Shin, mula sa bintana kanyang inobserbahan ang mga kilos nito. At malaki ang kanyang gulat sa kanyang nakita, at hindi siya makapaniwala na kung ito ba talaga si Shin, dahil sa kinikilos ni Shin hindi lubos maisip ni Rachel na kung siya nga ba ito. Patuloy lang ang pagmamasid ni Rachel sa labas. Habang si Shin ay patuloy lang sa kanyang pagkukuwento tungkol sa kanyang ginawa kay Joseph, at hindi naman ito pinaniwalaan ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang mga itsura at kilos ay hindi ito nakakapanipaniwala na may isang kaklase niyang naiingaya na sa kanya habang ito ay natutulog. Nagising ito at nagrereklamo na kay Shin dahil sa kanyang ingay, ngunit si Shin ay patuloy pa rin ang pag-aasta na isang siga na minura niya ang malaking tao sa kanyang likod, at ito naman ay kinagalit ng bakulaw, habang sa labas ng bintana ay may pagkagulat sa mukha ni Rachel at sa kanyang napansin ay magkakaroon ito ng away sa pagitan sa dalawa. At naalala ni Rachel ang nakaraan na may mga pagkakataon din tulad nito sa Dead Mansion, isang laban para magtatag ng hierarchy ng lakas at natutuwa si Rachel nang naalala niya kung paano pa nila sinubukang makipaglaban sa kanya tama sa lahat ng laban nila si Sean ang palaging lumalabas na pinakamatibay ngunit sa kasamaang palad ang kanyang inaasam na gustong makita ay hindi ito nangyari dahil si Shin ay nasa sahig at walang nagawa sa kanyang kalaban at siya ay nadidismaya sa kanyang nakita at hindi niya maunawaan kung ano na ang nangyari sa isa sa pinakamalakas. At sobra ang kanyang pagkadismaya talaga sa kanyang nakita. Habang nagtuturo na si Rachel, ay hindi pa rin siya nawala ng pag-asa na napagtanto niya na ito ay isang paaralan. At hindi mo basta-basta maipapakita ang iyong lakas kung sinusubukan mong itago ang iyong pagkakakilanlan. Kung ganun ang kalagayan ni Shin, ay napagtanto ni Rachel na kung kalakip pa rin sa kanyang ang The Three Principle at kailangan pa niyang magmasid ng kaunti pang oras. At napansin ni Rachel ang mga mata ni Shin, ang mga matang matatalim na tingin at ito ang kaiba ni Shin na tanging alam ni Rachel, sa Dead Mansion, ang mga mabubuting bata ay hindi lamang malakas kundi matalino rin. At para kay Rachel si Shin ay palagi pinaka-remarkable na bata. Dahan-dahan lumapit si Rachel sa kanya para makita ang kanyang ginagawa, dahil maaari mang itago ni Shin ang kanyang lakas, Ngunit para kay Rachel ang kanyang katalinuhan ay hindi basta-basta maitatago. At para kay Rachel ang ganitong kilos ay napakaabala para sa isang magaling katulad ni Shin dahil ang ganitong kilos ay dapat niyang masaayos na may tago pa ng kaunti kung gusto niyang hindi agad mabuking, at kapag magkakaroon si Rachel ng pagkakataon, ay dapat niyang ituro ito. Ngunit ang tanging nakita niya ay walang kwentang drawing, ang kanyang pananabik, ay napalitan ng pagkadismaya dahilan na napalo niya ito sa ulo dahil sa ginagawa ni Shin ngayon sa kanyang klase. Sa staff washroom, nandito si Rachel na nakaupo at na e stress sa kanyang mga nakikita. At hindi talaga siya makapaniwala na ang kanyang si Sean ay maging isang napaka-stupido na bata. Sa gitna ng kanyang pagkaka-frustrated, ay magkatugma naman ang mukha niya sa kanyang nakuha niyang impormasyon, Ngunit ang hindi niya maunawaan bakit wala man lang siyang maramdamang kahit na isang katiting na karamyan sa kanya Posible bang lahat ng ito ay nagkataon lang, walang paraan na ang batang ito na hindi pabihasa ay si Sean Sa gitna ng pagkadismaya ni Rachel, ay hindi pa rin siya sumuko sa halip ay nagbago siya ng plano At ito ay hindi na ito usapin ng pagpapatanggol sa tatlong absolutong prinsipyo Dapat na niya munang alamin kung siya nga ba talaga ang codename na si Sean ang desperadong si Rachel ang malaman ng totoo. Lumabas siya ng CR na may napakamagandang estudyanteng babae na balat kayo, na tanging gusto ng mga kamanyakol. Habang papauwi na si Shin, ay iniinda pa rin niya ang tama ni Rachel sa kanyang ulo kanina, habang tahimik na sinusundan nito ni Rachel. At pinagtaka ni Shin dahil karaniwan, hindi ganoon kalakas ang pagpalo ng guro na yon. Patuloy lang nakasunod si Rachel na may magandang outfit na tahimik niyang pinagmamasdan ito na kung sakali mang hindi talaga ito si Sean, nasisigurado ni Rachel na papatayin niya ito sa kanyang mga kamay. At isang boses ang tumawag kay Shin na tinanong kung saan siya pupunta, at ng pagtingin niya ay ang ina pala ni Yanho. At masaya ang babae na nagkita sila ulit, at dumating pa sa tamang oras, kaya humingi ng tulong ang ina ni Yanho kay Shin na buhatin ang kanyang mga dala. Na agad naman sumunod ang katawan ni Shin nang walang pag-aalinlangan. Na pinagpasalamat naman ang at pag andoon na sila ay papakainin siya nito ng tokboki. At masaya naman sumagot ng yes si Shin at nagpapasalamat siya para sa pagkain, na malaki ang pagtataka naman ni Rachel sa babaeng kausap ni Shin na kung sino ito. At habang sa tindahan nila Yanho, mabilis na kumakain si Shin, na napansin sa ina ni Yanho na baka mabulunan siya kaya pinagsabihan siya na kumain lang ito ng dahan-dahan. Agad naman na ginawa ni Shin ang utos, habang patuloy na nakasunod pa rin si Rachel sa kanya, at patuloy ang pagmamasid nito at sa narinig ni Rachel tungkol sa matandang babae na ito mula kay Joseph, isinugod ni Joseph sa koma ang anak ng matandang babae. At malaki ang katanungan sa isipan ni Rachel kung ano ang kinalaman ng matandang babaing ito kay Shin. Patuloy lang pinagmamasdan ni Rachel ang mukhang walang kwenta ang nakikita niya ngayon, na kahit na anong tingin niya nang mas malapitan, lalong nagiging walang kwenta ang kanyang nakikita. At ito ay kinagalit ni Rachel sa kanyang inis ay napakagat ito sa kanyang hawak na pagkain ng madiin. Na kung hindi ba talaga ito si Sean, at hindi talaga matanggap ni Rachel na ang kagaya nitong walang kwenta ay maging si Sean, na hindi niya maitatanggi na magkapareho naman sila ng mukha ni Sean. Biglang napahinga ng hangin palabas si Rachel, na kinagulat ni Shin at ina ni Yanho at kanilang pinagtaka. Nang dahil pala sa anghang sa kinain ni Rachel, na agad na humingi ito ng tubig. Naagad agad namang binigyan ng ina ni Yanho, at sa palagay ng matanda ay hindi niya kaya ang mga maanghang. Naagad na uminom si Rachel habang namumula ang mukha na sobra ang pawis na hindi maunawaan ni Rachel ang sinabi ng matanda sa kanya kung nagbibiro ba ito, na anong sinasabi nitong hindi niya kaya ang maanghang, para kay Rachel na hindi sanay sa mga ganitong pagkain ay isa itong parusa, hindi lubos maisip ni Rachel na kinakain ng mga tao ang ganitong mga bagay, kung mga baliw ba sila, ang mga baliw na koreano, ang ganitong dami ay dapat ituring na lason, o baka kahit patayan. Napangiti lang si Shin na tinuruan siya ni Shin na dapat na isubo lang niya ito ng dahan-dahan, na tinanong pa nito na kung isa ba siyang clumsy, na ito ng marinig ni Rachel na umabot sa punto na talagang papatay nito ni Rachel, at kanya itong sisiguraduhin. At naaalala ni Rachel hindi kayang tiisin ni Sean ang maanghang na pagkain, noong panahon na yun, mahigpit niyang hinahawakan ang kanyang kamay. Siguradong nahihirapan siya kung nasa Korea pa siya. Nang biglang may napansin si Rachel na isang bagay kay Shin, at ito ay kanyang pinagtaka, na napaisip siya na kung tinitiis lang ba niya ito kung hindi ba naman siya tanga, at hindi maunawaan ni Rachel kung bakit na pinipilit ang kanyang sarili na kumain ng lahat na inihain sa kanya, na kung nahihirapan man siya dapat wag na lang niyang kainin. Sa mga pag-iisip ni Rachel ay biglang may napagtanto na siya, yung oras na humingi ng tulong ang matandang babae na magbuhat at napansin niyang pumayag agad ito, at hindi lang yon. Nung sinabihan si Shin ng matanda na papakainin ito ng tokboki, na agad na pumayag ito. At napagtanto ni Rachel bawat sinasabi ng matandang babae kay Shin ay nakikinig ito. At ngayon nakumpirma niya ulit ito ng humingi kay Shin ng tulong ang matanda na buhati ng isang bagay, na agad na pumayag naman si Shin. At napagtanto ni Rachel na si Shin ay sumusunod sa mga utos, ngunit hindi pa malinaw sa kanya kung bakit. Kahit na si Shin man ang gumawa ng mga yon, dapat itong maging imposible dahil sa tatlong absolutong prinsipyo. Imposible pa rin kay Rachel na paniwalaan na magagawa yon ni Shin nang wala man lang anumang utos. At walang iba na pumasok sa isip ni Rachel na posible lang na mayroong nagutos kay Sean na sirain ang Byungwoo Construction, at ang tanging tao na maaaring gumawa nito ay ang matandang babae. Ngayon tinitimbang ni Rachel ang mga dahilan, unang prinsipyo ng Dead Mansion, ang mga salita ng magulang ay absolutong utos. Basi sa obserbasyon ni Rachel ay kinikilala ni Sheehan ang matandang babae bilang magulang at sumusunod sa kanyang mga utos. At biglang nagbigay ng bayad si Rachel na pinaghintay siya ng matandang babae sandali para sa kanyang sukli. Habang nakatalikod ang matandang babae, ay may gustong subukan si Rachel at ito lang ang paraan na ma-verify ito. Biglang inataki ni Rachel ang matanda ng isang chopstick Nabiglang biglang sinalo lang ito ng tinador, na mabilis na umaksyon si Shin na mabilis na tumungo kay Rachel. At psycho ngiti sa pananabik na mukha ni Rachel, na tama nga ang kanyang inaasahan. Na malaya na lang ng matandang babae ang pagkatumba ng bangko na kanyang kinagulat, nang ibibigay na niya sana ang sukli, ay nagtaka siya na pagtingin niya silang dalawa ay bigla nang nawala. Habang papalapit ng gumagabi, ang isang psychopath na si Rachel ay masaya na ang Dead Mansion's third principles para sa mabait na bata, na kung may banta sa kaligtasan ng iyong mga magulang, kalimutan ang mga prinsipyo at ayusin ang sitwasyon. Napagod na si Shin na intindihin ang babae na kagaya ni Rachel hiniinto na niya ang kanyang pagpapanggap na walang isang kwentang bata. Pinatitigil na niya si Rachel at tapusin na ang kanyang kahibangan sa plano niyang pagsunod sa kanya ng buong araw, at ngayon walang paglagyan ng saya ni Rachel nang nakumpirma na niya na ito si Sean, ang Sean na kanyang matagal na hinahanap. At masaya niyang binati ito, dahil sa tagal din nilang hindi nagkita, pero, nakapagtataka pa rin para kay Rachel, bakit sinusundan niya ang matandang babae mula sa tindahan ng merienda na parang siya ang kanyang magulang, walang paraan na ang isang simpleng may-ari ng tindahan ng merienda ay maging kliyente ng Dead Mansion at nagmamaangan si Shin na ito ay hindi maintindihan niya ang ibig sabihin ni Rachel. Nagkaroon nga siya ng malaking gulo, pero hindi inaasahan ni Shin na mahahanap siya ng ganoon kabilis. At naputo lang iniisip ni Shin ng mabilis na kumilo si Rachel, dahil hindi siya sinagot ng maayos nito, dahil sa bilis ng pangyayari ay namalayan na lang ni Shin na umikot na ang kanyang paligid at nabalibag na siya sa lupa. Hindi kaagad nakagalaw si Shin dahil iniinda nito ang pagkakabagsak sa kanya at pinatungan pa siya ni Rachel na mas lalong kanya pang ikinahina. Napilit siyang pinababalik na ni Rachel dahil maraming mga kliyente ang naghihintay na sa kanya. Nang narinig niya ang pagbalik, ay may naalala mula sa kabataan niya ang kanyang naalala, at ang oras na yun naalala ang isang bagay na binigyan siya ng pangalan na Park Sheen sa isang babae na mula sa panahon na yun ay yun na ang kanyang pangalan, at hindi malinaw sa ngayon kung sino ang babae na ito, kung ito ba ang kanyang ina na kinabigla ni Shin nang naalala niya ito, at hindi niya maunawaan kung anong alaala yun, na pati din si Rachel ay hindi siya maintindihan sa kanyang sinasabi. At nakakita ng pagkakataon si Shin na mabilis niyang henidbat si Rachel dahilan ng kanyang pag-atres, malakas ang tama sa mukha ni Rachel dahilan na may dugo itong lumabas. Dahil sa aksyon na ginawa ni Shin na galit si Rachel dahil ang ibig sabihin lang nito ay hindi siya babalik ng mahinahon. Pagbalik sa ulirat ni Rachel ay nawala na si Shin sa kanyang harapan. Na mabilis na tumatakbo si Shin, at napamura na lang ito dahil hindi siya makapaniwala na si Rachel pa talaga ang kanilang pinadala. At hindi pa rin mawala sa isip ni Shin ang isang babae na lumitao sa kanyang alaala dahil ang babaeng yun ay hindi niya kilala, o hindi niya naalaala. Kinagabihan sa Dead Mansion, sa labas pa lang ng gate dinig na ang boses ng matandang director, dahil sa inulat ni Rachel na nakawala sa kanya, at ito ay hindi pa maintindihan ng matanda dahil ito ay hindi malinaw na dinetalya ni Rachel. Na pinaliwanag ni Rachel dahil sa kanyang pagiging kampante niya saglit ay nakatakas ito sa kanya. Pero natagpuan niya ang matandang babae na kumokontrol sa kanya gamit ang tatlong prinsipyo. Dahil sa kanyang obserbasyon, tila itinuturing ni Shin na magulang niya ang babaeng iyon. At napaisip ang matanda kaya kung sinusunod ni Shin ang mga salita ng matandang babae na kinikilala niya bilang magulang, Ngunit sa director malaking katanungan kung maging posible ba ito. At kung ito ba ay sinasadya ba ng matandang babae na gamitin ang tatlong prinsipyo? At ito ay hindi rin malinaw ka Rachel dahil kailangan pa niya ng higit pang kumpirmasyon. Ngunit sa ngayon, mukhang hindi ito ganoon. Dahil doon ay inutusan na ng director si Rachel na kanyang suriin ang ina ni Nang paglabas sa dressing room ni Rachel may babaeng galit na galit dahil pag una ni Rachel sa pila, at bigla siya nagtaka dahil ang unang pumasok sa silid kanina ay batang babae, ngunit ngayon lumabas si Rachel na nagbabalat kayo bilang isang matandang babae. Habang nakaupo ang director naging relax lang ito, dahil may dalawang paraan naman sila para maibalik sa kanila ang mga bata, at ito ay alam na ni Rachel, at kanya na itong isinagawa ang unang hakbang. Ay, biglang lumipat agad ang eksena na may gulat sa mukha sa matandang babae. Natila tila siya ay naguguluhan sa sinasabi ng isang matandang babae na kaharap din niya ngayon, na pinagsabihan siya nito na layuan na niya si Shin. Si Rachel na nagbabalat kayo bilang matandang babae na gumaganap siya na bilang isang ina na nag-alala kay Shin, na sinabihan niya ang ina ni Hanho dahil sa madalas niyang nasa business trip, hindi niya siyang matutukan ng mabuti, pero isipin mong si Shin na hindi kayang kumain ng maanghang na pagkain, ay kumakain ng ganitong uri ng mababang kalidad na pagkain bilang magulang, talagang nasasaktan siya. Ngayon nang narinig ito sa ina ni Yanho dahil hindi niya alam na hindi pala kumakain si Shin ng mga spicy food at ito ay kanyang kinalungkot. At ito na ang unang isinasagawa ni Rachel sa unang hakbang nila upang makuha nila si Shin sa kinikilalang magulang niya ngayon. Masaya si Rachel sa nakikita niya na gumagana ang kanyang mga salita para maramdaman ng ina ni Yanho ang kanyang pagkakamali upang pilitin ang magulang na kusang isuko ang kanilang pag-aari sa bata. Nang nakita ni Rachel na tuluyan ay itong pinaghinaan ng loob tumayo siya na pinagsabihan niya na alam niya na nakikinig si Shin sa kanya. Na dapat nagawin niya ang responsibilidad bilang isang matanda, na kung magpapakita ulit si Shin dito sa kanyang tindahan ulit, sabihan niya ito na bumalik na sa dead mansion, at hindi na kailanman bumalik pa dito at bumalik na sa bahay, na sabihin niya ito ng may kumpiyansa, ipagpapalagay ko na naintindihan mo ako, at aalis na ako ngayon. Subalit ay hindi pumayag ang ina ni Yanho sa sinabi ni Rachel sa kanya, dahil sa sinabi niya na madalas siyang wala dahil sa mga business trip. Na may pagtataka ni Rachel na tinanong ito na kung sinusubukan ba nitong makialam tungkol dito. Dahil sa walang idea ang ina ni Yanho sa kaganapan kung ano lang ang kanyang nalalaman at nakikita, sinabihan niya si Rachel na nagpapanggap na ina niya na kung naobserbahan ba niya ng maigi ang mukha ni Shin, ang kanyang mga damit, kung alam ba niya anong uri ng buhay paaralan ang dinaranas ni Shin. Si Rachel na wala namang alam at wala siyang pakialam ay naging tahimik lang ito. Dahil sa tuwing nakikita ng matandang babae si Shin na palaging magulo ang kanyang mga damit at may marumi siyang mukha, tuwing tinatanong niya ito tungkol dito, lagi niyang sinasabi na dapa siya sa kung saan, at akala niya na totoo yun, akala niya na siya ay isang batang lalaki na lumaki tulad ng iba dahil dito ay naalala niya ang kanyang anak niyang si Yanho na palaging din nagsasabi na da rin siya, ayaw ng matandang babae na magtapos si Shin na ganito. Kaya, nang hindi niya namamalayan, sinimula na niyang bantayan si Shin tuwing may pagkakataon siya, ngayon, kailangan ni Shin ng magulang na magmamasid sa kanya, hindi niya maaring magtapos si Shin tulad ng kanyang anak na si Yanho, kung abalaman siya, nagmungkahi na ang ina ni Yanho siya na ang magbabante kay Shin. Natuluyan na ikinagalit ni Rachel na pinagsasabihan niya ito ng hindi magagandang salita. Kaya humingi ng tawad ang ina ni Yanho dahil sa unang kahilingan ni Rachel sa kanya ay hindi niya magagawa. Walang nagawa si Rachel sa una niyang plano at ito ang ikinaiinis niya dahil siya ay nabigo na utusan mismo ang matandang babae, na siya na mismo ang magsabi na pababalik na si Shin sa Dead Mansion. Agad nagulat si Rachel sa director sa unang pag-attempt nila ay nabigo. Dahil hindi inaasahan ni Rachel ang katigasan ng matandang babae dahil pinipilit talaga niya ang pangangalaga para kay Shin. At may malungkot na ekspresyon ang matandang director na gustuhin man niya na ayusin niya ito sa tahimik na paraan, ay wala siyang magagawa, na magpatuloy na sila sa pangalawang pamamaraan. Na nang narinig ito ni Rachel ay may psycho ngiti siyang pinakita sa kanyang pagsang ayon sa pangalawang pamamaraan at kanya na itong gagawin. Ang pangalawang paraan upang kunin ang isang mabuting bata mula sa kanilang mga magulang ay, sa kaganapan ng pagkamatay ng mga magulang, ang mabuting bata ay ibabalik sa dead mansion. Kaya ngayon ang psychopath na babaeng ito ay itinatag na niyang bilang target ang ina ni Yanho, at sabik siyang gawin ito ngayon, dahil para sa kanya ito ang madaling opsyon. Sa grocery, nagmamasid na si Rachel sa matandang babae na walang kamalay-malay habang namimili dito na may isang bagay na hawak si Rachel, nagalit niyang inisip ng psycho na babaeng ito, na inagaw sa kanya si Shin ng isang babaeng matandang. Agad na pinindot ni Rachel ang bagay na dala niya, na may bagay na nag-activate, na ilang minuto lang ito ay sumabog, dahilan na ang tubig ay nagsitagas na kinabahan ng matanda kung ano ang mga nangyayari at takot na takot siya habang si Rachel ay handa na niya itong patayin. Na hindi talaga hahayaan ni Rachel na maging magulang niya ang matandang babae na ito. Dumating si Sheen at hinarang nga niya ang bala sa baril ni Rachel gamit ang hawak niyang non-stick pan na may na matatalim, at masaya si Rachel na nakita niya si Sheen. Namangha si Sheen sa kanyang ginawa na gumana ito na tanging nakita lang niya sa larong PUBG na naisip lang niyang gayahin. Ito ay naiisip naman ni Sheen na gagawin talaga ito ni Rachel, pero ang paggamit ng bomba at baril ay tila sobra naman. Pinapalis lang ito ni Rachel dahil sa gabal lang si Shin sa kanyang planong pagpatay sa matandang babae, na ang tanging layunin niya ay mapalaya si Shin sa babaeng ito, at ang paraan lang ay patayin niya ang babae. Subalit ay hindi hahayaan ito ni Shin kaya mabilis siyang kumilos, at binangga ang isang istante para mawala sa anggulo si Rachel. Hindi naman nagpapaawat itong si Rachel at humanap ng paraan para mapatay niya ito. Bago pa niya nagawa ay sinipa na ni Shin ang kanyang baril, Mabilis na kumuha ng patalim si Rachel, at sinaksak niya si Shin, at may pulang bagay na tumulo kay Shin, ngunit ito pala ay isang lata ng tomato ketchup. Mabilis na dinisarmahan ito ni Shin, at sumugod, mabilis din si Rachel sa kanyang mga galaw, at kanyang sinaped ang paan ito, dahilan na ng balansi si Shin at Natamba, at dahil dito ay pinangaralan siya ni Rachel na ang pakikipaglaban ay dapat maging paraan upang makamit ang isang layunin, ito ay isang karagdagang aral. Para sa kanya, natinanong siya ni Rachel na ano ang layunin ng laban na ito. Walang kamalay malay ang matandang babae sa nagaganap, nabaling ang kanyang pansin sa isang batang umiiyak na hinahanap ang kanyang ina. Mabilis na nilapitan ito ng ina ni Anho, ito kung nasaktan ba siya, umiiyak lang ang bata at hinahanap ang kanyang ina. Dahil hindi na niya alam kung saan ang kanyang ina, humingi na ang bata ng tulong sa matandang babae, ngunit ay may dala itong patalim. Bago ang lahat kung saan nakita ng ina ni Yanho ang bata na may dalang patalim, bumalik tayo kung saan naglalaban sila Shin habang patuloy pa na pinapangaralan si Shin ni Rachel. At naguguluhan si Shin sa sinabi ni Rachel patungkol sa isang punto ng kanilang laban. To the point na nagpatuloy pa rin ang kanilang labanan dalawa hanggang napagtanto ni Shin na may plano sila. At kinumpirma naman ito ni Rachel na ang plano nilang palayain siya. Dahil dun ay naalarma na si Shin sa buhay ng matanda. Dahilan na tinuruan na naman siya ni Rachel na huwag itong madi-distract sa gitna ng laban. At tulad sa inaasahan ni Sheen, ang makikipaglaban kay Rachel gamit ang mga kamay lang ay masyadong mahirap. Kaya binato ito ni Sheen ng delata, ngunit ang psycho na si Rachel tumawalang ito, na dahil habang inaasikaso pa nila ang matandang babae, si Sheen ay dapat nang bumalik at mapapasailalim sa utos ng Dead Mansions, dahil sa huli, ay sila pa rin ang kanilang mga produkto. Nang narinig ni Shin na tinuturing lang silang mga produkto, medyo nalungkot siya. Habang si Rachel ay patuloy pa rin ang pagkumbinsi niya rito na bumalik na silang magkasama. Dahil sa pagbato ni Shin ng isang sako ng harina ay gumawa ito ng distraction sa paningin ni Rachel, at hindi niya namalayan kaagad ang pag-atake ni Shin na malapit na sa kanya. Ngunit ay naramdaman niya ito at nakaiwas pa sa oras, at nagbigay naman ito ng gulat sa kanyang mga mata napa si Rachel dahil alam niyang may kasunod pa ito at kanya namang naiwasan ang isa pang gunting na dala ni Shin. Maayos at malinis ginamit ni Shin bilang sandata ang isang gunting laban kay Rachel. Sa halip na kabahan nitong babae na ito, nagbigay pa ito ng tuwa sa kanyang mukha dahil ito nga ang kanyang Shin na alam niya. Gamit ang gunting ni Shin na gawa niyang pigilan ang patalim ni Rachel gamit nito. At mas lalong pinagtaka ni Rachel nang sinubukan niya itong tanggalin ay hindi man lang ito gumalaw ng kaunti. Dahilan sa nawala siya sa konsentrasyon, at nagbigay daan na kay Shin na sumugod, na tinanong siya ni Shin na kung tinawag ba sila niya na isa lang produkto. Kasabay na binali bagito sa grocery cart, na sakto lang naman na pasok si Rachel dito. At hindi maunawaan ni Shin ang isang lugar kung saan naghihintay ang kanyang pamilya, na kung may pamilya bang tumatawag sa pamilya na isang produkto. At dahil sa napag-usapan na naman nila ang produkto, Tinulak ni Shin ang pushcart papunta sa isang pushcart at sa malpak ito sa isa, na kinanda daw na ni Shin ng tuluyan. Na tinanong si Rachel na kung sino ang mas produkto ngayon kaysa sa kanila. Walang nagawa si Rachel kahit pa paanong sigaw niya. Ang matandang walang kaalam-alam na ang batang nilapitan niya ay may dala itong patalim. Lumingon-lingon ang matanda at nagbaba ka sakaling mahanap nito ang ina ng bata, dahilan na nagbigay ng pagkakataon sa bata na saksakin na ito. Natigil lang bata sa kanyang gagawin dahil sumisigaw na si Shin na tumatakbo habang tinatawag niya itong ina. Nakinagulat naman ang matanda kung bakit nandito si Shin. Dahil dapat may klase pa naman siya sa oras na ito, na napansin ng matanda ang duming damit niya, na pinag-alala ng matanda kung nasakta na naman ba ulit ito. Habang ang bata ay tahimik lang na nagmamasid sa pagdating ni Shin, at sigurado ang batang ito sa mukha ni Shin na siya ang tinaguri ang legend sa Dead Mansion na si Sean at napagtanto ng bata dahil andito itong si Shin, ang ibig sabihin lang na natalo ni Shin ang trainer na si Rachel at hindi siya makapaniwala. At pinagtaka ni Shin kung sino ang batang ito na sinabi ng matandang babae na nawala ito sa kanyang magulang at dapat na muna nilang ilabas dito. Agad na tinanong ni Shin ang bata kung alam ba niya ang number ng kanyang mga magulang. Na nagkukunwari ang bata na nagulat at walang alam. At sa ngayon para sa bata ang gawin ng kanyang misyon, ay masyadong delikado para sa kanya dahil kay Shin, at napagdesisyonan na lang niya na tutukan na lang muna niya ang target. Una gamitin na muna niya ang mother instinct para mapalapit muli sa target na nagkunwari agad ito na umiiyak patungo sa matanda habang ang bida ay tahimik lang at pinigilan niya ang bata at kinakarga niya na kunwari na pinatatahan niya ang batang umiyak na makikita sa bata ang kanyang pagkabigla na pinangaralan siya ni Shin na may halong pagbabanta na kung hindi ba nito natutunan na ang mga batang mukhang tanga ay kaiinisan. Dahilan na nagbigay takot sa bata, nang biglang pakiramdam niya na parang baril ang tinutok sa kanya, dahilan na hindi na siya makakilos dahil sa ginawa ni Shin sa kanya. Na kinausap ito ni Shin patungkol sa makausap niya ang direktor sa direktang linya, at tinanong niya sa bata kung may numero ba siya nito, dahil matagal na niya itong nawala. At patuloy pa rin nagkukunwari ang bata na walang alam at tinawag niyang Oni-chan si Shin para makuha ang simpatsya ni Shin. Subalit hindi ito uubra sa isang beteranong asasin, kahit na patalim na pilit tinatago ng bata ay alam na ito ni Shin, kaya pinatulog na niya ito ng tuluyan. At nagbigay pansin sa matanda ang pagkahulog ng patalim na tinanong si Shin na kung may naririnig ba itong kakaiba. Mabilis na tinago ni Shin ang patalim gamit ang kanyang paa, na nagkunwari sa matanda na wala siyang naririnig na kahit ano. Na pinagtaka ng matanda na kung nakatulog ba itong bata, na kinumpirma naman ito ni Shin na ito ay nakatulog ng dahil sa pagod. Na pinag-alala na ng matanda kung saan na ang ina ng bata, habang may napansin si Shin na may telepono ang bata, at sinabihan ng matanda na may tatawagan lang ito. Habang lumalalim na ang gabi, at sa ampunan, Nagising ang direktor sa kanyang mahimbing na pagkakatulog dahil may tumawag sa kanyang telepono sa oras ng madaling araw. Oy macho pala ang direktor ng ampunan kahit matanda na. Isang pari na nakabalat kayo, mas mafia boss pa siya tignan pag walang suot, at nagre-reklamo siya dahil sa may tumawag sa kanya na pinagsabihan na niya ang mga ito na hindi dapat sila tumawag sa direktang linya. Nang pagsagot ng direktor ay may gulat sa kanyang mukha dahil pamilyar sa kanya ang isang boses, Naagad naman niyang kinilala kung si Shin nga ba ito. Na tinanong kung bakit siya tumawag gamit ang numero na ito. Na binanggit lang ni Shin sa matanda tungkol sa kanyang pinadalang malaking regalo para sa kanya. Kung inaakala ba nito kung mahuhuli lang siya gamit lang si Rachel at ilang bata lang. Kahit na alam ng matanda na natalo ni Shin ang kanyang mga pinadala, parang wala kahit isang reaksyon sa kanyang mukha at ito ay pinagtaka ng bida dahil wala man lang itong kakaibang kilos. Para kay Shin ay nakakasira ito ng dangal sa kanya, na pinagbantaan na ito ni Shin na, kahit sino o gaano karami ang ipadala nito, pareho lang ang magiging resulta. At pwede naman niyang subukan ng subukan kung gusto nito. Natuwa ang matanda dahil sa kanyang pag-aakala ay tatakas lang itong si Shin, na tinanong ng matanda si Shin kung plano ba nitong harapin ang pinuno ng Dead Mansion ng diretso. Ang pagtakas ay hindi ito nakakatuwa para kay Shin, kung may banta sa kaligtasan ng mga magulang, huwag pansinin ng mga prinsipyo at lutusin agad ang sitwasyon at sinasabi ito ni Shin na pinapaalam niya na hindi siya banta sa kanila dahil si Shin ay sumusunod pa rin sa kanilang mga alintuntunin sa tatlong prinsipyo at kung patuloy nilang hahabulin nila ang tinuturing na ina ngayon ni Shin ay nagpapatunay ito na nagbibigay sila ng banta sa kanyang magulang at walang pagpipilian si Shin kundi maipapatupad nito ang ikatlong prinsipyo at ituring banta ang Dead Mansion at aayusin niya ang kasalukuyang sitwasyon at nang napatunayang ng matanda na sinusunod pa rin ni Shin ang tatlong prinsipyo, walang paglagyang ang kanyang tuwa dahil sa pagiging faithful ni Shin sa tatlong prinsipyo. At ang regalong ibinigay ng Diyos sa kanya ay mas dalisay at mas maganda kaysa sa anumang nakita niya. Ang psycho na matanda ay naging panatag na ito at pumayag na sa gustong mangyari ni Shin, at ipinababalik na niya si Eugene, at hindi na nila gagalawin ang matandang babae. At binigyan ni Shin ng gagawin ng matanda After one hour ay sabihan si Rachel na pumunta at siya lang mag-isa. At ngayon masayang-masaya ang psycho na matanda na si Shin ay hindi niya akalain na magiging ganito kakapuri-puri ito na sabik na magkaisa sila muli sa lalong madaling panahon na tinuturing niyang yaman. Nang pagkatapos ng kanilang pag-uusap ay ginising ni Shin ang bata. At gaya ng isang asasin ay alerto na tumayo na may huhugutan sa kanyang bulsa na pinagsabihan na ito ni Shin na huwag na nitong subukan hanapin ang kanyang kutsilyo dahil kinuha na niya ito. At ilang sandali ay hinandaan na ito ng pagkain ni Shin at pinapakain na niya ito dahil alam ng bida na wala pa itong kain simula pa kanina. Ang bata ay nagrereklamo sa hinanda sa kanya na pagkain at kung sino ba naman ang kakain ng ganitong bagay. Ang nagrereklamong bata sa pagkain hinanda ay may bakas sa mukha at damit na kinain nga niya yun. Habang sa labas ay tinanong siya ni Shin kung masarap ba ang kanyang kinain, ngunit hindi pinapakita ng bata na nasarapan siya, sinabi lang niya na hindi naman ito masarap. May panunuyang ngiti na pinaalala ni Shin sa bata kung paano niya kinain ang pagkain na sinabihan niyang hindi masarap, dahilan sa pagtahimik na lang ng bata. Dumating na ang sundo ng bata, na may nakakatakot na tingin na nagmumula sa isang psycho na babae. Malamig niyang tinignan si Eugene, na pinapapunta sa kanya, at agad na pumunta naman ito, na hindi na niya pinapansin si Shin na may inaabot na isang bag. Kaya binigay na ni Shin kay Rachel at pinaalam niya dito na ito ay nagustuhan ng bata ang pagkain. Nang nakita ni Rachel na relax na masyado ang mukha ni Shin, pinagbantaan niya ito na hindi pa siya sumusuko sa kanya. At babalik siya muli para bisitahin siya, bago pa sila makalayo pa ng tuluyan sinabihan ni Shin si Rachel na nasa edad na ang bata na dapat marami na siyang kinakain. Hindi na ito pinansin pa ni Rachel dahil sinisi ni Rachel si Eugene at mas magiging madali sana ang mga bagay sa kanila kung naasikaso niya yung matandang babae. Yumuko ang ulo ng bata at hihingi na sana ng tawad, ngunit ang salita ni Rachel ang nagibabaw at narinig ni Shin ang sinabi niya sa bata na kanila na itong ididisposed, ang salitang ito ay may mas malalim pa nakahulugan sa mga bata, kaya napatigil si Shin nang narinig niya ito na sinabi pa ni Rachel na dapat matagal nang tinanggal ang mga walang kwentang bata. Ito ang dahilan kung bakit dapat tinanggal na ang mga walang kwentang bata mula sa simula. Natulala ang bata nang narinig niya ang salitang ito, dahil ang batas ng Dead Mansion, pag sila ay nabenta ang karapatan sa pagmamayari ng Dead Mansions para sa mga mabuting bata ay napupunta sa mga magulang na bumibili, gayunpaman, kung mamatay ang mga magulang, ang pagmamayari ay ibabalik sa Dead Mansion, ang bata ay muling iaampon at ipapadala sa bagong pamilya, muli itong iaampon at ipapadala sa isang bagong pamilya, at sa isang bagong pamilya ulit. Ang paulit-ulit na pangyayari na nabigo si Eugene na protektahan ang kanyang mga magulang ng apat na beses na, para sa kanila ito ay masamang kahihiyan sa kasaysayan ng kanilang dead mansion, kung magpapatuloy man ng ganitong mga bagay, wala silang pagpipilian kundi i-dispose e siya. Ang parusang ito ay katumbas ng kamatayan, Ngunit binigyan pa si Yuja ng direktor ng opportunity na pumunta sa Korea at tulungan si Rachel na kunin si Shin at kung ayaw niyang madisposed, patunayan ito ang kanyang halaga. Dahil sa sinabi ni Rachel sa kanya nang narinig ito mismo kay Rachel ang salitang ito, ay nagtatanong siya sa kanyang sarili kung siya ba ay walang pakinabang, kahit ganun ay hindi ito hahayaan ito na mangyari, at kanyang patutunayan ang kanyang halaga, humingi siya kay Rachel ng isa pang pagkakataon. Ngunit nang narinig lang ito ni Rachel ay tinignan lang niya ito ng matalim, kaya humingi na lang ito ng tawad. Hindi matiis ni Shin ang bata at kanya itong tinawag na tinanong ulit niya ito sa huling pagkakataon kung hindi ba masarap ang tokboki. Nang narinig ito ni Rachel nagbago ang kanyang isip at binulungan ng bata na bibigyan pa niya ito ng huling pagkakataon, at biglang naging desperado ang mukha ng bata nang narinig niya ito, na psycho ngiti na inutos ni Rachel na patayin ang matandang babae na yon. Ngayon nabigyan ang bata ng pag-asa dahil sa huling pagkakataon na ito, tumulo ang kanyang luha, na sinabi na ito ay masarap, ngunit ang nasa isip nito ay ito na ang kanyang huling pagkakataon na patunayan ang kanyang halaga, na patayin ang magulang ni Shin. At ngayon porsigido si Shin na maibalik ang bata sa tindahan ng matanda, at kukunin niya ito kay Rachel. Sa obserbasyon ni Rachel sa mga kilos ni Shin ay nakita niya na itinuturing pa rin siya nitong banta, Kaya't dapat pa ring ipatupad ni Shin ang ikatlong prinsipyo. Pinaalala ni Rachel ang kanilang kasunduan nila ni Shin na kung mabigay na niya si Eugene sa kanila, ay hindi nila guguluhin ang babaeng yun. At alam naman ni Shin ang kanilang kasunduan, na binigyan lang siya ni Shin ng simpleng dahilan dahil sinabi ng bata na masarap ito, at dahil matagal na siyang parokya sa kanila, kaya wala siyang magagawa. Sa sinabi ni Shin ay nagulat ang bata, na kinausap ni Rachel ang bata na tinanong ito na kung ganyan ba ang gusto niyang maging, pinahintulutan na ito ni Rachel subalit sinabihan niya ang bata sa kanyang huling pagkakataon. Kaya pinaalala ni Rachel kay Shin na wala na ang kanilang kasunduan at aatakehin na niya ulit ang matandang babae at kung ito ba ay naiintindihan ni Shin. Kumpiyansa namang si Shin sa kanyang kakayahan na makakaya niya si Rachel, kaya sinabihan lang niya ito na gawin ang kanyang gusto, at paulit-ulit lang din naman niya itong tatalunin. Ang bata ay namangha sa ugaling pinapakita ni Shin, at patuloy lang niya itong pinagmasdan, at nakita niyang seryoso nga ito. At gaya nga sa sinabi ni Shin, at lumipat na ang eksena kung saan nasa harap na sila sa mesa na nagkukunwari na pinapagalitan ng bata na tinanong kung bakit siya andito. At hindi naman naiintindihan ng matanda ang ibig sabihin ni Shin na bakit na kanya pang sinabi pa niya na siya na ang mag-aalaga sa bata ng isang araw. Medyo may pag-aalinlangan si Shin na sabihin sa matanda na ang pagpunta sa kanyang bahay ay hindi na ito natuloy sa kanyang sasabihin dahil sinabihan na siya ng matanda na ito ay okay lang sa kanya na andito sila. Dahil kung sa tingin ba niya na kaya ba nilang dalawang magluto ng maayos ng mag-isa, mas okay para sa matanda na andito sila para hindi naman siya mabuboard. At isa pa doon natutuwang isipin ng matanda na ang ina ng batang ito ay kaibigan ng kanyang ina. Nahihiyang sumagot si Shin na inisip niya na ang kanyang ina at ina ng bata ay pareho lang si Rachel. At nagmungkahi na ang matanda na magstay na lang sila dito sa kanya, dahil wala namang tao sa kanilang bahay. At may pagdadalawang isip si Shin dahil ang kanyang mungkahi ay hindi naman kailangan, habang nagpapasalamat naman ang bata at nakikisabay lang sa usapan, habang iniisip ang kanyang misyon na hindi na dapat mawala ang pagkakataon na yon. Habang nag-uusap ang matanda sa bata at tinanong nito ang pangalan ni Eugene, habang si Shin ay nahihiya na dahil ito ay sobra na. Habang nakatingin siya sa bahay ng matandang babae at naalala niya na itong ang unang pagkakataon na nakapasok siya dito sa bahay ni Yuno. At biglang may napansin siyang isang kwarto na tinanong niya sa babae kung yun ba ang kwarto ni Yanho. At kinumpirma naman ito ng matanda at napatanong kay Shin kung bakit naman niya naitanong. Nahiniling ni Shin na kung pwede pa itong pumasok, na habang hiniling niya ito ay parang nagsalita si Shin na parang na hypnotismo. At nang pagpasok ni Shin sa kwarto ay karaniwan lang din naman ang kanyang nakikita. Na ang uri ng kwarto na madalas lang mong makikita sa mga drama o pelikula, ang karaniwang araw-araw na buhay, kasama ang normal na mga pangarap at pagsisikap na may isang masayang pamilya. Mga ganoong bagay, marahil dahil sa sobrang pagnanais ko para dito kaya hindi ko ito makuha. Si Hyun -ho, na may karaniwan at normal na pamilya, si Hyun Ho ay dapat nasa kwarto na ito. Maaari siyang naging masaya, na ginugugol ang mga ordinaryo at normal na oras, at may pagsisikishin sa kanyang sarili na hindi dapat niya bastang pinanood lang sana ito. Habang busy si Shin sa kwarto ay natapos na ang bata sa kanyang pagkain at kanyang pinagpapasalamat ito habang inisip ng bata habang wala pa si Shinito na ang kanyang tamang pagkakataon. Pero hindi maitatanggi ng bata na nasarapan siya sa kanyang kinain na pinagkamala niyang omelet, ang kanyang kinain, na pinagtaka ng matanda, na kung ang tinutukoy ba nito ay ang rolled egg? Dahil sa curiosidad ng bata ay may katanungan nito sa matanda, na kinatuwa naman ng matanda kung ano naman ang gusto niyang malaman na tinanong ng bata na maliban sa kanyang anak, mayroon pa ba siyang iba pang pamilya, na kung mayroon ba itong asawa. Napaisip pang matanda kung paano niya ito ipapaliwanag sa isang bata, na ang ama ni Yanho ay kinailangan siya ng langit, at sa kasamaang palad kailangan niya itong pakawalan. At simply na literal lang ang pagkakaintindi ng bata, na kaya nandoon siya dahil kailangan siya, kaya't naging bahagi siya ng pamilya roon. At sinang ayona na lang ng matanda ang sinabi ng bata dahil ito ay maganda ang pagkakasabi niya. Sa kabilang banda, na sinabi pa ng bata na hindi makasali ang kanyang anak sa anumang pamilya. At nagtaka ang matanda sa sinabi ng bata, na sinabi pa ng bata na ang isang mahina at walang kwentang bata ay hindi maaaring maging bahagi ng anumang pamilya. Malaki ang pagtataka ng matanda sa pinagsasabi ng bata kung ano ang ibig niyang sabihin na sinabi pa niya na, ang pamilya ay kung saan mo patuloy na pinapatunayan ang iyong halaga at ipinapakita sa bawat miyembro na ikaw ay isang mahalagang bahagi, kung hindi mo ito may papakita, nagiging sagabal ka lamang na kumukonsumo ng mga yaman. Nang naiintindihan na ng matanda na may pinagdadaanan ng bata, pinaintindi niya sa bata na hindi ganun ang isang pamilya, iba ang ibig sabihin ng pamilya. Ang inesenting bata na tinatanong na kung ganun ano naman ito. Bago pa makapagsalita ang matanda ay dumating na si Shin at mabilis na kinuha ang bata sa mesa na tinanong kung tapos na ba itong kumain. Agad na nilayo ni Shin ang bata sa matanda na tinanong ni Shin ito kung saan banda ang kanilang living room dahil matutulog na sila. At nagmungkahi ang matanda ang kwarto ni Yanho na kung bakit na hindi sila matulog na doon. At ang sofa ay sapat na kay Shin na natutuwa ang matanda habang pinagmamasdan niya ang dalawa. Habang sinasabihan ni Shin ang bata na sa sahig ito matulog, na hindi naman pumayag ang bata subalit wala siyang magawa. Lumalalim na ang gabi kung saan hindi pa rin makatulog ang bata, dahil hindi niya inaasahan na talagang pinatulog siya sa sahig. Habang mahimbing ang tulog ni Shin, bumangon ang bata at may napansin siyang bukas na kwarto, sa kanyang curiosity pinuntahan niya ito, at kanyang sinilip at nakita niya ang matanda na nakatulog sa mesa ng kanyang anak, at sa bata ang ganitong pamilya ng babae ay kakaiba, dahil tinuturing niyang pamilya ang ganitong walang pakinabang na bata. At may maamong mukha ang ipinapakita niya sa isang estranghero tulad ko, kahit hindi ko pa napapatunayan ang anumang bagay. Dahil iba ang kanyang kinagisna na turo sa kanya na kailangan niyang maging kapakipakinabang, ang isang walang kwentang bata ay hindi maaaring maging bahagi ng anumang pamilya. At ngayon siya ay naguguluhan sa sinabi sa kanya ng matanda na ang kanyang nalalaman na pamilya ay hindi dapat ganyan. At kung ano man ito, kailangan pa rin niyang patunayan ang kanyang sarili. Tinutok ng bata ang kanyang baril sa kawawang matanda na walang kaalam-alam. Ngunit may kakaiba sa bata dahil nanginginig ito. Pero porsigido siyang gawin ito dahil hinahanap niya ang isang pamilya na kailangan niyang maging isang miyembro ng pamilya na kailangan ng ibang tao. Ngunit hindi nagawa ng bata na ipaputok ito at isinara na ito ni Shin ng dahan-dahan na tinanong ang bata na kung ito ba ang naging desisyon niya sa huli. Ngunit sa kabila ng kanyang determinasyon, nakatayong lamang siya roon, hindi magawang hilahin ng Getulio Tahimik na isinara ni Sean ang pinto sa harap niya at mahigpit na tinanong kung ito ba talaga ang gusto ni Eugene. Nanginginig ang mga kamay ni Eugene habang tinitingnan si Sean at umamin na sumusunod lamang siya sa utos. Mabilis niyang itinutok ang baril kay Sean at sinabing huwag makialam habang pinipindot ang getilyo. Walang bala na pumutok, nakita ito ni Eugene at nagtataka kung bakit walang laman ang baril. Ibinagsak ni Sean ang lahat ng mga bala sa sahig at ipinakita na kinuha na niya ang lahat ng bala habang natutulog si Eugene. Alam din niya na si Rachel ang nagbigay ng baril kay Eugene. Tinitigan ni Sean nang matindi ang batang ito at iniaabot ang kanyang kamay para kunin ang baril na tinuruan ni Sean ang bata kung ano ang pinagkakaiba sa baril na may laman at walang laman. Pag ang baril na walang laman ay tumitimbang ng, o ay isang labinlimang round siyam na millimeter per belom na mitimbang na 112.5 gramo. Sinabi niya na dapat napansin ng bata na walang laman ang magasin nang hawakan niya ang baril at pinaalala sa kanya na siya ay isang baguhan pa lamang, na iinis sa sinabi, kinuha ng bata ang kanyang patalim at sinubukang saksakin si Sean, ngunit napapaku siya sa pinto ni Sean habang iniikot ang hawakan ng pinto. Bumukas ito at silang dalawa ay bumagsak sa silid. Mabilis na tumayo ang maliit na bata. Sa kabutihang palad, ang ina ay natutulog pa rin sa kanyang mesa at hindi napansin ang kaguluhan. Kumaway si Sean sa bata na manahimik, ngunit nakita ng maliit na bata ang pagkakataon at sumugod pasulong. Mabilis na kinuha ni Sean ang kurbata na malapit sa kanya, itinrap ang mga paa ni Eugene gamit ito at pinabagsak siya. Ngunit nagawang may kilos ng bata ang kanyang patalim at pinutulang kurbata halos kaagad. Sinabi ni Sean sa bata na maging mabait na bata ngunit masyadong matigas ang ulo ng bata. Tumalon siya kay Sean, sinusubukang saksakin siya ng kanyang maliliit na patalim. Naglaban sila na parang dalawang masiglang ninja at malinaw na nagpigil si Sean. Lalo itong nagpagalit kay Eugene at muling ikinilos ang kanyang patalim, iginiit kay Sean na harapin siya ng maayos. Pumayag si Sean at bago pa malaman ni Eugene, kinuha na ni Sean ang patalim mula sa kanyang kamay. Sa pagkabigo, hinagis ng bata ang kanyang isa pang patalim sa babae ngunit madaling napigilan ito ni Sean. Pagkatapos ay itulak ni Sean ang mga paa ni Eugene laban sa kanya. Dahilan upang siya'y bumagsak, upang hindi makalikha ng ingay, mabilis na hinablat ni Sean ang bata sa kanyang damit bago ito bumagsak sa lupa. Sinabi ni Sean sa kanya na may ngiti sa labi na hindi pa siya nagsisimula at bagsak na ang bata. Ngunit ngumiti lamang ang maliit na bata bilang tugon, nasa sabik na makipaglaban sa alamat na mula sa patay na mansyon. Habang hawak ni Sean ang bata, bigla na lang binagsak ng ina ang isang libro sa kanyang ulo na may galit na parang mula sa pinakamapanganib na tao sa planeta. Galit na galit siya na nakikipag-away si Sean sa isang bata. Agad na sinubukan ng ating bida na patahimikin ang galit na ina, sinasabing hindi ito tulad ng iniisip niya. Samantala, kinuha ng maliit na bata ang patalim mula sa sahig, Sinasamantala ang pagkakataon na umatake. Tinitigan siya ni Sean ng masama at sinabihan siyang tumigil. Mabilis na hinawakan ni Sean ang mga balikat ng bata at sinigurado sa ina na sila ay magkaibigan lamang na nag-eehersisyo sa umaga at ang patalim ay laruan lamang. Mukhang nakatuon pa rin ang bata sa pagpatay sa babae ngunit na pagtanto niyang wala siyang pagkakataon habang nandoon si Sean, kaya nagsimula siyang mag-isip ng mas tusong paraan para magawa ito. Bamaling ang babae kay Eugene at sinabing hindi siya dapat nakikipag-away sa kanyang kuya dahil lahat sila ay isang pamilya na nasa iisang bubong. Nabigla si Eugene sa salitang, pamilya, at naging seryoso, sa wakas ay nagtanong kung bakit siya itinuturing na bahagi ng pamilyang ito, mabilis na pinaalala ni Sean na kumakain sila ng magkasama at natutulog sa ilalim ng iisang bubong, sumang-ayon ang babae at tinapak si Eugene, sinabing dahil nakatira siya rito, bahagi na siya ng pamilya. Biglang may kumatok sa pinto, nagtatanong kung may tao sa loob. Ang ina ay pumunta upang sagutin ang pinto at pagkabukas niya, nakita niya ang isang batang babaeng estudyante sa high school. Binati niya ang ina bilang nanay, humingi ng paumanhin sa maagang pagdating, at ipinakilala ang sarili bilang si Marie, nakatatandang kapatid ni Eugene. Masayang mukha na pinasalamatan ng batang babae ang pag-aalaga kay Eugene. Sumilip si Sean at nagtanong kung sino ang nasa pinto. Sinabi ng ina na dumating na ang kapatid na babae ni Eugene upang sunduin siya. Nakilala ni Sean kung sino talaga ang kapatid na ito, kaya lumabas siya upang batiin ang kapatid ni Eugene, na alam ni Sean na pinadala lang ito ni Rachel. Nakikipag-usap si Sean ng maayos para hindi mahalata ng ina, at nakikiayon lang sa usapan, at may kapilyahang ipinaliwanag na nandito siya upang kunin ang bata para sa kaligtasan ng babae, ayon sa kanilang napagkasunduan. Tinanong ni Sean kung siya ba ang nagutos kay Eugene na patayin ang ina. Yumuko si Rachel at bumulong na yun ay pansamantalang utos lamang mula sa kanya at walang dapat ikabahala. Sinabi ni Sean sa kanya na itago muna ang mga kutsilyo niyang dala bago sabihin na walang dapat ipag-alala ang ating bida at pinagtibay na hanggat nakikipagtulungan siya. Walang dapat katakutan. At may kakaibang reaksyon si Sean dahil sa sinabi ng batang babae para kunwaring siya ay natatakot na nakakalokong tanong kung ano naman kaya ang mangyayari kung hindi siya makikipagtulungan. Biglang lumabas si Eugene na may malaking ngiti, tinanong kung bakit ang tagal bago dumating ang kanyang kapatid. Agad niya itong niyakap at dramatikong ipinakita niya Ang kanyang tuwa sa muling pagkikita nila. Ngunit habang masaya siya, Kahimik niyang pinaalalahanan si Eugene na nabiguna na naman siya at tiyak na madidismaya ang direktor. Sumimangot si Eugene at tinanong kung nagbibiro ba siya. Ipinaliwanag niya na hindi niya iniwan ang kanyang misyon, sinusubukan lamang niyang magblend in sa mga taong ito bilang pamilya bago gumawa ng hakbang laban sa ina. Pinaalala niya kay ina ay binabantayan ng maalamat na kamay ng patay na mansyon. Maaaring mukha siyang pangit na hangal na unggoy, pero hindi siya basta-bastang tao. Sa katunayan, ilang beses na niyang nilabanan si Sean at laging nabigo. Sumang-ayon siya, sinabing talagang mukha siyang isang uri ng hangal na unggoy, habang si Sean ay naiinis na sa kanilang dalawa na. Pinagsabihan ng ina na mauna na dahil kakausapin pa niya ang dalawa ng maayos, humingi ng tawad ang batang babae kay Eugene kung nasira man ito ang kanyang misyon, at yun ay kanyang naunawaan, may ngiti sa kanyang mukha na inabot ang kanyang kamay, na sinabihan si Eugene na wag na itong mag pa dahil may iba silang misyon na nakaatang sa kanya, at nagmungkahi na bakit hindi na niya i-withdraw ang kanyang misyon ngayon, agad naman tinanggap ng bata ang kanyang mungkahi. Tahimik itong hinawakan ng bata, handa nang sumama sa kanya, inanunsyo nila na aalis na sila. Habang nagpapalon si Rachel at kumakamay para sa huling beses, tumalikod ang bata at sinabing umalis na sila, marahil dahil ayaw niyang tumingin sa ina. Nagsimula siyang maglakad palayo kasama si Rachel, biglang tinawag ng ina si Eugene, ngumiti at sinabing bumalik siya sa susunod na pagkakataon at nangako na gagawan siya ng omelet para sa kanya. Tumingin pabalik si Eugene sa ina na may konting paghanga, nagbigay ng bahagyang ngiti at simpleng tango bilang tugon, sinabihan ng ina si Sean na siguraduhin bumisita muli kasama si Eugene at nangako siyang magluluto ng masarap para sa kanilang dalawa, sumang-ayon si Sean at sinabing dadalhin niya si Eugene sa susunod. Kinabukasan, naroon tayo sa opisina ng prinsipal ng paaralan. Sinimulan ng prinsipal ang paghingi ng paumanhin para sa pagkaantala, ipinaliwanag na kinailangan ng paaralan na dumaan sa ilang mga komite upang magdesisyon tungkol sa mga parusa, kaya tumagal ng kaunti. Ibinigay niya ang magandang balita na nangako ang mga magulang ng salarin na sasagutin nila ang mga pinsala at lahat ng mga batang nagkasala ay masususpinde. Tahimik na nakikinig ang babae at nang ipinakita ng prinsipal ang file na naglilista ng lahat ng mga salarin, nagulat siya nang makita ang pamilyar na mukha at agad na nagtanong kung bakit naroon ang litrato ni Sean sa file. Sa mansyon, nakatayo ang director na nagtatanong kay Rachel sa tawag kung paano ito nangyari. Humingi ng tawad si Rachel dahil dito, habang pinapaliwanag niya na inutusan niya si Eugene na patayin yung matandang babae pero, sa totoo lang hindi siya makapaniwala na napakawalang kwenta nitong bata. Akalain mo na hindi man lang niya kayang maisagawa ng maayos kahit isang utos. Sinabi ng direktor hindi yun ang tinatanong sa kanya, na agad namang pinagtaka ni Rachel. Na pinaintindi ng direktor kay Rachel na ang utos niya kunin si Eugene at iwan na lang ang matandang babae. Ngunit inutusan mo si Eugene na patayin ang babae. At galitang matanda kay Rachel dahil malinaw na siya ang hindi nakakagawa ng maayos ng kanyang mga utos. Napaliwanag ni Rachel ginawa niya yun para sa pagkuha kay Sean. At para sa direktor ang mahalaga sa kanya ay ang mga pangako, hindi alintana kung kanino ginawa ang pangako. Sa harap ng Diyos, dapat lamang ay pananampalataya at tiwala, ang lahat ng iba pa ay erehe. Gayunpaman, dahil may mga batang walang pananampalataya, wala akong ibang pagpipilian kundi lumikha ng isang panuntunan na tinatawag na tatlong prinsipyo, subukang tandaan, Rachel, ang mga na ng mga hindi makontrol at hindi inaasahang pangyayari mula sa nakaraan. Naiintindihan mo ba, kaayusan, prinsipyo, pangako, ito ang mga ganap na patakaran ng ating patay na mansyon. At ito ay naiintindihan ni Rachel sa pagsagot ng amen. Tinanong ni Rachel kung ano na ang kanilang gagawin sa pagkuha kay Sean, kung talaga bang sisuko na lang ba sila ng ganito. Habang tinatanong ito ni Rachel, ang batang babae ay may ginagawa na may limang cellphone na hawak na mabilis ang mga daliri na pinagpipindot ito, na sinabihan si Rachel na wag na itong mag-alala tungkol dyan dahil siya na ang gagawa, at maraming siyang paraan upang ayusin ito ng hindi direktang humahawak sa matandang babae. Nakinumpirma ng director ito kay Rachel na sinimulan na ni Mary ang operasyon. Sa paaralan habang antok na antok pa na pumasok si Sean, at may pagtataka sa kanya dahil kakaiba ang kinikilos ng kanyang mga kaklase. Na niya ang kanyang katabi na kung ano ang nangyari bakit ang lahat ay kakaiba ang kinikilos na kung may eksam ba sila ngayong araw. Ngunit hindi man lang ito sumagot na parang natatakot kay Sean. Nakasimangot si Sean dahil kung bakit hindi man lang ito sumasagot sa kanya. Nabiglang nagsalita ang mga bakulaw sa likod niya na tinanong siya na kung totoo ba ito na pinagtaka ni Sean na kung ano ito. At pinakita niya ang isang picture na sinasakal niya si Joseph na tinanong kung totoo ba ito. Nang tinignan ni Sean ang litrato ng malapitan inisip niya na masyadong low quality naman ang pagkaka-photoshop ng litrato. Na tinanong niya kung saan niya nakuha ang ganitong bagay. Ang mga malalaking tao ay nagtitinginan, ngunit maliit naman ang mga utak, na agad naniniwala sa litratong ito at parang isang Diyos na sinamba nila si Sean, na humingi ng tawad sa kanilang mga pagkakamali sa lahat ng oras, na kinagulat ng tuluyan ni Sean na tinanong kung totoo ba talaga na pinagbubugbog niya si Joseph at ginawa niyang kanyang tagasunod. Mas kinagulat ng mukha ni Sean nang narinig niya na naging tagasunod pa niya ito. Sinabi pa ng bakulaw na kumalat na ang balita sa buong paaralan, na kahit si Joseph ay natatakot sa kanya. Nainisip ni Sean na kung talaga bang pinaniniwalaan nila ang kalokohang ito? Habang may pinakita pa ang bakulaw ng iba pang picture na kasama ang dalawang gangsters na naka post pa. At ang mas masahol pa dito sa mga usap-usapan, na siya ang nagutos kay Joseph na bugbugin ang batang si Han Naguguluha na si Sean sa mga pangyayari, napilit na pilit na piyanaliwanag sa iba niyang kaklase na hindi niya ginawa ang bagay na ganun. Na napagtanto ni Sean na wala man lang naniwala sa kanyang sinasabi. Dahil sa tuwa hindi napigilan ng bakulaw na sinabihan si Sean na cool ito, habang natabig niya ang nakaupo, nang aalmasana ito subalit tinignan ng bakulaw ng masama, na ang sinabi lang naman ito na ang kanyang upuan, ngunit nagalit na ito na sinabihan ito na kung gusto ba nitong matulad kay Yanho. Nabiglang dumating si Sean, at agad na pinigilan niya ito. Natumatawa si Sean na parang timang na kanyang mapigilan ang sitwasyon na may masaktan pa, na inamin na niya ito at sinubukan niya itong tinago. At para makaiwas ay dinala ni Sean ang mga ito sa labas, at sasabihin na niya sa kanila kung ano talaga ang mga nangyari. At tinignan si Sean sa kanyang mga kaklase na may kakaibang tingin, at si Sean ay nakiayon na lang sa sitwasyon lumabas siya dala ang mga buli. Nang paglabas nila nag-uusap ang kanyang mga kaklase na hindi nila aakalain na ganoon si Sean. Sa labas ng paaralan tinanong niya ang mga ito tungkol sa larawang sinasabi nito na ipinadala sa group chat ng maaga sa umaga. Nakinumpirma naman ito ng isa sa nandoon na pinaliwanag na ibinahagi lang nila ang larawan, nagbigay ng ilang salita at umalis. Ngunit umalis sila pagkatapos nito, iniisip ni Sean kung kagagawan ba ito mula sa mga tao sa mansyon na gumawa ng lihim, ang hindi niya alam kung para sa anong layunin. Dahil sa pangyayaring ngayon ay tumayo si Sean at sinabi na lang niya na na-expose na naman siya, gusto sana niyang mamuhay ng tahimik dito sa paaralan, kung kailangan niyang mag-transfer na naman, magtataka na siya kung tatanggapin pa siya ng ibang paaralan na sinabi pa ni Sean sa mga bully na makinig sila ng mabuti, ang kanyang mga kaibigan, gusto niyang magtapos ng tahimik, at ayaw niya sanang masangkot sa mga kalokohan ng mga batang katulad nito. Ang mga dapat niyang asikasuhin ay hindi mga bata, dahil nabubuhay na siya sa mundo ng mga matatanda. Na may nakakatuwang ekspresyon sa mukha na kaya tiyakin nila na hindi na ito lumaganap pa. Hinihiling ni Sean sa kanila na tahimik na asikasuhin ang sitwasyong ito, mga kasamahan ko. Ang tatlong maliliitang utak ay naantig sa kadramahang sinabi ni Sean nang tinuring silang kasamahan ni Sean sa kanyang talumpati. Agad na sumang ayon ng maskulado na huwag na itong mag-alala na magsabi lang ito kung ano ang gagawin. Napadaan ang ina kung saan nakita niya na kasama ni Sean ang mga bully na kinabigla ng ina at naalala niya ng sinabi ng principal sa kanya kanina na kinagalit niya ito dahil hindi siya naniniwala na magagawa ito ni Sean sa kanyang anak dahil magkaibigan silang dalawa agad na pinakitaan ng larawan ang ina sa principal, na pagpapatunay na naghang out kasama ang isang kaibigan na nagngangalang Joseph. Naginiit pa dito ng principal na sa tingin niya na ang batang si Sean ang pinuno ng grupo. Hindi nakapagsalita ang ina sa mga narinig nito sa principal, at hindi niya matanggap ito. At sa narinig ng principal na ang parents ni Sean ay mahirap makontak, mukhang kulang sa tamang edukasyon sa bahay ang batang ito, Batay sa karanasan ng may barcode sa ulo bilang punong guro, ang mga batang katulad niya ay palaging nasasangkot sa mga gulo. Kaya wag itong masyadong magtiwala sa ganitong bata ng sobra. Habang pauwi na si Sean ay hindi siya makapaniwala at nagtataka siya kung tatahimik na ba ang mga chismis, mas inusente sila kaysa inaakala niya, madali silang naniniwala sa kanya. Kung ito ba ay tama, tanong nito kay Mary na nakasunod sa kanya at nakatago sa isang gusali na magiliw na sinabi niya na akala niya na mahusay siyang nagtago, pero mukhang hindi pala. Para kay Sean na isang matinik na asasin sa amoy lang ng isang bagay ay malalaman na niya kung saan ito nang galing, lalo na si Mary na naamoy niya ang kape, yung kape na dala niya sa harap ng bahay nila yan Kung gusto man niyang magtago sa kanya, ay dapat inalis na muna niya ang amoy na ito. Namangha si Mary kay Sean subalit na aasiwa ito dahil sa kanyang amoy, ay kaya niya itong matukoy, Bahagyang inipit niya ang kanyang kefe at ang kanyang kilikili. Naging seryoso si Sean sa pagtatanong kay Mary kung ano ang gusto nito, at bakit ito nagdudulot ng problema at nagpapahirap sa iba. Para sa tanong ni Sean sa kanya ay hindi ito akma sa nakikita ni Mary dahil para sa isang taong naguguluhan, mukhang natutuwa ka siya. At ginaya ni Mary ang pagmumukha ni Sean at yung sinabi niya sa bully yung tungkol sa mga dapat niyang harapin ay hindi mga bata. May pilit ng ngiti si Sean dahil sa hiya at hindi nakapagsalita. Napangaasar na tinanong ito ni Mary na kung ano ang sa palagay niya na ginawa siyang sikat na bully sa kanyang paaralan. Lumaki ang boses nitong ni Sean dahil sa sinabi ni Mary at nilinaw niya rito na hindi niya ito kinatutuwa, pinagyabang pa ni Sean na sikat na naman siya mulat sa pool. Ngumiti si Mary ng kakaiba, na sinabi niyang hindi ito ang kanyang ibig sabihin ang malamig at matigas na mga titig ng mga bata, at ang mga tingin ng pagkamot siya na puno ng pagtataksil. At ngumiti na tinanong si Sean kung ito ba ay kanyang nagustuhan. At napagtanto ni Sean kung ang tinutukoy ba ni Mary yung picture, na kung siya ba ang gumawa nun. Na tinanong ni Mary ito na kung ito ba ay maganda ang pagkakagawa. At may pangasar na tinanong ni Sean kung saan ang magandang pagkakagawa doon, na manghanga siya sa kung gaano ito kapangit sa isang bagay na ganoon, mahirap itong lokohin ng mga normal na tao. Si Mary ay namumula sa sinabi nitong ni Sean at halatang may inis sa mukha at sa mga kasunod na eksena ay pinaputukan na ito ni Mary na kinatakbo ni Sean sa may gusali at nakapagtago. Na tinanong niya si Mary na kung hindi ba't ang plano ibabalik siya nito na kung paano napatay niya ito. Tumawa lang si Mary at patuloy lang siyang pinapaputukan natawa siya sa sinabi ni Sean na kung ang totoo na Sean kanya niya itong iiwasan at alam niya ito kung mamatay man siya mas mabuti pa na kung papatayin na siya rito. Tumigil ang putok dahil naubusan na ito ng bala kumuha siya ng pistola at dahan-dahan siyang lumapit kay Sean, habang si Sean ay naghihintay lang ng tamang pagkakataon, nang malapit na siya, agad na dinakman ni Sean ang baril, na kinagulat ni Mary, at wala naman siyang panama sa lakas nito. Hinawi ni Sean ang babae sa pader, at nakabigay naman ng tuhod ang babae subalit hindi naman ito uubra sa bida. Kumuha ng patalim si Mary at handang saksakin si Sean, madali lang naman itong makounter sa isang magaling na asasin, at ang ganitong sandata ay hindi na ito uubra sa kanya. Nainasar pa ito ni Sean ito na ba ang kanyang makakaya, hanggang sa binagsak ito ni Sean sa lupa, na tinanong siya ni Sean na kung hindi ba niya inaasahan ang ganitong bagay, di ba? Ngunit tumawa lang ang babae, at kinumpirma naman niya, na syempre hindi. Biglang natigil si Sean nang may isang boses na galit na galit na tinanong siya kung ano ang kanyang ginagawa. At ito pala ang matandang babae na nakita siya sa isang sitwasyon na hindi niya basta-basta maipapaliwanag ngayon, at ang kaganapan ngayon ay marahil ay kagagawa nitong babae na ito. Na makikita sa matanda na nagulat talaga siya at hindi niya lubos na may isip talaga na magagawa niya ang mga bagay na yun, dapat sanang maging kaibigan ni Yanho, may mukha kay Mary na may satisfaction sa kanyang ginawa at nasatisfy din siya sa ginawa ni Sean ngayon sa kanya. Hindi nakapagsalita si Sean nang tinanong siya sa matandang babae na kung talaga bang ginawa niya yun sa kanyang si Parang tumigil ang mundo ni Sean nang dumating ang ina sa harap niya na ganito ang sitwasyon, na hindi makapaniwala ang babae na nakita sa kanyang mga mata na tama ang nabalitaan niya. Ang babaeng si Mary ay naging masaya dahil sa kanyang nagawa at naging tagumpay ang kanyang plano. Mabilis na sinabi ni Sean nagpapaliwanag sa ina na hindi ito gaya ng kanyang iniisip. Si Mary na magaling sa drama ay ginawa ang kanyang bahagi na may boses na nanginginig na tinawag ang matanda na auntie, umiiyak na tumatakbo rito. Si Sean pilit na pinapaliwanag ang kaganapan sa kanyang tinuturing na ina. Bigla tinawag ang pangalan ni Sean, na agad nagpatihil sa kanyang katawan, na may mga matang galit na galit kay Sean, na sinabi nito na tumayo lang ito ng tahimik, walang nagawa si Sean dahil ito ang parents' orders. Nagpapaawang nagsumbong ng kasinungalingan si Mary na sinabi nito sa matanda na pagkatapos niyang naibalik si Eugene sa akin, napansin kong puno ng pasa ang kanyang katawan at hindi siya nagsasalita, paulit-ulit niyang sinasabi na si Sean ang may gawa nito. Nang narinig ito ng matanda ay nagulat ito at naalala niya yung isang gabi na sinabi ni Sean na hindi sila nag-aaway noon at ito ay morning exercise lang, ang patalim na hawak ng bata ay isa lang laruan at pati din yung hindi niya pinaniwalaan na sinabi ng principal, at pumasok na sa kanyang isipan na ang mga yun ay lahat tama. Patuloy si Mary sa pagsusulsol sa matanda para magalit ito ng tuluyan kay Sean, na gumawa siya ng kwento na kanya lang naman tinanong si Sean tungkol sa mga pasa ni Eugene, at sinimula na siyang sakta ni Sean. Agad na pinatutunayan ni Sean sa kanyang ina na nagsisinungaling si Mary. Habang si Mary ay masaya na inisip niya ang kanilang pangako na wala silang gagawin sa matandang babae, gayunpaman, may paraan para harapin siya nang hindi siya direktang hinahawakan. Patuloy ang pagpapaliwanag ni Sean sa kanyang tinuring na ina, subalit sinampal lang siya nito, na kinagulat ni Sean, at buo na ang isip ng matandang babae na kanya nang itakwil si Sean, at sinabi na wag na siya nitong tawagin na ina na kahit na kailanman. Si Sean ay natahimik at hindi nakapagsalita pa. At mas masakit pa nito ay hindi na siya pinababalik pa. Nakangiti si Mary dahil ang kanyang mga plano ay naaayon, at ang susunod na hakbang, ay ang pagdating ni Rachel sa eksena na nakabalat kayo bilang ina ni Sean. At sinimula ng pag-arti bilang ina ni Sean na tinanong kung ano na naman ang mga problema ang ginawa niya ngayon. Na sinabi pa niya na talagang napakahirap niya talagang intindihin, at aayusin nila ito pag uwi. Si Sean na may takot sa mga mata, kahit na malakas siya ngunit nakatali naman siya sa tatlong prinsipyo wala siyang magawa kundi ang umuwi. Makikita sa ngiti ng direktor sa mansyon na sobra ang saya nito, na pinupuri si Mary sa maganda niyang trabaho. Ngayon ang matandang psycho ay nagdadasal sa kanyang Panginoon, at nagpapasalamat. Dahil sa wakas, dahil ito kay Mary dahil sa isa itong plano na karapat dapat sa pangunahing strategist ng Dead Mansion. Masaya naman si Mary sa natanggap niya na papuri sa matandang direktor ng mansyon, at ginawa lang niya ang kanyang inutos. At hindi lubos maisip ng matanda na uuwi na sa kanila si Sean, na ang alamat na si Sean ng Dead Mansion. Dahil sa kasabikan na makita si Sean, pinauwi na ng matanda si Mary kaagad, na agad na sinunod ito ni Mary. Ngayon ang tatlo na sa isang lugar sila, habang si Rachel ay nasa likod ni Sean na tinatanong niya ito kung nagustuhan ba niya na pinapakain si Sean ni Rachel na maanghang na pagkain, na pinagrereklamo na ni Sean. Si Rachel ay masaya niyang ginagawa ito na pinapanood si Sean, na reklamo ni Sean na pinipilit siya ni Rachel na kumain gamit ang mga utos nito, bukod pa dyan, masyadong kakaiba ang kanyang mga utos. Dahil ang mga pinapakain nito ay yun pang mga pagkain na ayaw ni Sean, lalo na ang mint and pineapple. Dito nalaman natin na si Rachel na ang sinusunod ngayon ni Sean. At gaya nga sa inaasahan ni Rachel, sinusunod nito ang kanyang mga utos. At nakangiti ni inutos niya na kainin niya lahat ito. At napatunayan na ni Rachel na ang pagmamayari ay bumalik na sa dead man Habang si Sean pulang-pula na ang bibig dahil sa sobrang anghang ng kanyang pagkain, to the point na humihingi na ito ng gatas kay Rachel, na nagmamakaawa na padidihin siya nito. May isang tao na dumating na naka-wheelchair na masaya siyang nahuli nila si Sean. At ito pala ang ama ni Joseph, at hindi ito tuluyang namatay sa ginawa ni Sean sa kanya. Kinumusta ang lugar na nakuha niya para kay Rachel. Nalaman natin na magkakampi itong dalawa ngayon at hindi pa natin malaman kung ano ang dahilan. Na sinabi lang ni Rachel sa kanya ay hindi na masama. Na kanyang hindi maunawaan ang sagot ni Rachel, dahil ito na ang pinaka-expensive na penthouse dito na kinuha niya. Habang kumakain si Sean sigurado siyang narinig na niya ang boses na nagsasalita ngayon, hindi niya ito nakilala dahil sa mga bindahin ito sa mukha At okay lang sa ama ng bully kahit ilan pa ang kanyang gagastusin para lang mahuli lang si Sean Nagulat si Sean nang narinig niya ang sinabi ng ama ng bully at may hinala na siya na kung sino ito Subalit hindi ang kanyang pagkatao ang kinilala ni Sean kundi ang kanyang cosplay na inaakala niyang nakakosplay lang ito at iniisip pa niya kung ano cosplay ito na kinagalit ng ama ng bully dahil sa sinabi ni Sean. Napamura ito at nanginginig na sa galit, kaya pinatitigil na ni Rachel ang dalawa. At pinaalala ni Rachel sa ama ng bully na ang batang ito ay nasa pangangalaga nila, kapalit nito, hindi nila gagawin ng anumang masama sa anak niya, natanong ni Rachel na ito naman ang kanilang kasunduan. Ang ama ng bully tumalikod na ito nang hindi pa natapos ang sinasabi ni Rachel, halatang hindi tutupad ito sa kanilang usapan, may pagsang ayo naman ito sa sinabi ni Rachel at hindi na dapat na mag-alala pa si Rachel, dahil ito naman ay isang business. At hindi lang naman si Sean ang kanyang target para sa kanyang paghihiganti. Tungkol sa paghihiganti niya walang pakialam si Rachel dito maaari niyang gawin kung ano ang gusto man niyang gawin, pero dapat niyang tandaan, wala na itong kinalaman sa kanilang dead mansion, at tungkol sa pagpatay niya sa matandang yun, dahil sa nangako na ang dead mansion, hindi na nila gagalawin ang matanda. Nang napagtanto ni Sean na ang pinag-uusapan nila ay ang ina ni Yanho, gumawa ito ng pagkabahala sa kanyang mukha. Ngayon ang matanda ay nasa panganib na naman, paano na niya mapaprotektahan ngayon kung wala na siya sa tabi ng matanda? Naalala niya ang mga araw noong pinapakain siya ng matanda na kung saan ay masaya siya at naramdaman niya ang tunay na pagmamahal ng isang ina. Habang nagtatrabaho ang matanda sa kanyang tindahan, hindi alintana ang panganib sa kanyang buhay, dahil sigurado na ipapatay siya sa ama ng bully. Balisa ang kalooban ng matanda, dahil iniisip niya si Sean kung talaga bang ginawa niya ang mga bagay na iyon, at hindi niya matanggap sa kanyang loob. Ngunit pilit niyang sinabi sa kanyang sarili na masama si Sean, at siya ang dahilan sa kalagayan ng kanyang si Dahil doon ay nahiwa niya ang kanyang kamay, na kinasigaw niya ng tuluyan, na kinagulat ng kumakain doon, at sinuri nito ang matanda kung ano ang nangyari, nakita niya na may maraming dugo. Sinabi ng matanda na okay lang siya, ang totoong masakit talaga sa kanya hindi ang kanyang sugat sa kamay kundi sugat sa kanyang puso, hindi niya matanggap sa lahat pa ng tao, na sa kanyang anak yun pang si Sean na tinuring na rin niyang anak. Ang taong kumakain doon ay may iba palang balak sa matanda dahil naglabas ito ng patalim. At kagagawa nito sa ama ng bully na sinasabi niya na huwag na mag-alala sa magiging resulta, isang kasosyo niya sa negosyo ang bahala doon na ang kasosyo na sinasabi niya ay handa ng saksakin ang matanda habang walang kamalay-malay na sinagot ang isang tawag, na may pagkagulat sa kanyang mga mata, nang biglang kumaripas ng takbo papalabas ng tindahan na iniwan ng asasin na kumakain doon, na binilinan pa niya na kumain lang ito, na kahit ano ang gusto nito at wag na mag pa sa pera, at hindi maunawaan ng lalaki kung ano ang mga nangyari kung ano ang dahilan sa biglaan niyang pag-alis. Habang tumatakbo ang matanda na umiiyak, Sinasambit ang kanyang anak, na ang kanyang anak pala ay nagkamalay na, sa wakas ang mabait niyang anak ay gumising na galing sa pagkakakoma. Inaalalayan siya ng doktor sa kanyang paggising, na tinatanong kung ano ang kanyang mga naalala bago siya nakoma. Na ang tanging naalala lang ni Yanho ay yung araw na sinigawan niya ang kanyang ina, na humihingi ito ng tawad sa kanya. Nang naalala niya yun hindi niya napigilan na tumulo ang kanyang mga luha na hinahanap na niya ito at gusto na niyang makita ang kanyang ina, na mga ilang sandali ay dumating ang kanyang ina, na sumisigaw, nagmamadaling lumapit sa kanya na sinisiguro kung talagang nagising na ba ito. Natanging napansin ni Yanho ay ang mga kamay ng kanyang ina na nagdudugo, at emotional na humingi ng tawad sa kanyang ina, dahil hanggang ngayon dala pa rin ni Yanho sa kanyang dibdib noong araw na sinigawan niya ang kanyang ina dahil yun ay dala lang ng kanyang galit. Na inaamin sa kanyang ina ang kanyang pagkakamali, Tuluyan nabuhos ang luha ng ina, umiyak ito sa saya at may pagsisi sa kanyang sarili dahil hindi niya inunawa ang kalagayan ng anak na humantong siya sa ganitong sitwasyon. Sa gitna ng kanilang maladamdami na tagpo, may isang panira ng eksena na nakaabang sa may pinto. Na tumawag sa kanyang boss at inulat na andito ang mag-ina ngayon magkasama at magbabante siya na tinanong nito na kung may pagkakataon na siya sabay na niya itong asikasuhin. Ngunit pinigilan siya sa ama ng buli na sinabihan na maghanda lang at ihinto na muna nila ang misyon, dahil ang kanilang plano ay may pagbabago. Lumipat na ang eksena kung saan si Rachel ay nagwawala, hindi pa malaman ano ang dahilan, galit na galit siya dahil makikita sa kanyang mukha na umabot sa punto na napakagat ito sa bibig dahilan sa pagdugo. Ang dahilan ng kanyang pagwawala ay kinidnap ng ama ng buli si Sean, ang dahilan sa pagbabago ng kanilang plano ay ito, dahil hawak na nila si Sean, gusto ng ama ng buli siya na ang bahala sa mag -ina at gagawin niya ito sa harap ni Sean. Bago ang pagwawala ni Rachel balikan natin ang eksena kung paano nila nakuha si Sean sa kanya. Ang mga oras na yun may pinuntahan si Rachel kasama si Eugen, hinihintay itong isang babae na dinalhan sila ng kape. At nalaman natin dito na matagal siyang pinaghintay ng babaeng ito dahil nagrereklamo si Rachel sa kanya kung bakit ang bagal nitong magtimpla ng kape na kung sulit ba ang paghihintay niya rito na ganun katagal. Natumawa lang ang babae at humingi ng tawad sa kanya. Napaliwanag naman ang babae, dahil sa gulo na ginawa nila Rachel ang market at ang punong tanggapan ng Byung Wo Construction ay maraming kailangang ayusin. At giit naman ni Rachel, kaya nga binabayaran siya ng malaki halaga, para dito, at dapat na kumilos sila ng mas profesional. At may na sinabi ng babae na kung naisip ba niya, hindi profesional ang gumawa ng lahat ng gulong ito nang hindi iniisip ang magiging resulta, at pakunwaring hindi niya sinadya ang sinabi, pero makikitang halatang sinasadya niya yon dahil sa kanyang mga kilos. Ngunit tahimik lang si Rachel at kalmado, si Eugene naman ay naasiwa na sa usapan ng matatanda, na naisip niya na sana nanatili na lang siya sa bahay. At pinatitig na ng babae ang mga resulta kay Rachel, ayon pa sa secretary na kahit papaano, inayos niya ito ayon sa mga ulat, kaya tignan na lang niya ito. Nako-confused na tinanong ni Rachel na sa tagal niyang nagtimpla ng kape paper cup ang sinerve sa kanya. Habang ang babaeng ito ay mamahalin baso ang hinihigupan sa kanyang kape na naalala niya ang sabi sa kanya ng Byung Wook Instructions na hindi nila kailangan ng kompensasyon na pinagtataka niya kung paano nagawa niya yun. Hindi alam ng babaeng ito ang dahilan at wala siyang kaalam-alam na asasin ang kaharap niya, kaya kung makipag-usap siya umaasta siyang basura lang ang kanyang kaharap, at siya ay umaasta na tagapagmana ng kumpanya. Sinampli lang ang paliwanag ni Rachel sa babaeng ito na mas madali lang niyang maiintindihan na mayroon silang mga bagay na parehong kailangan, ganito ang ginagawa ng isang profesional. Na sinabi lang ng babae na kaya, anumang kaguluhan na ginagawa ng Byungwoo Construction ay wala nang kinalaman sa atin. Namumula si Rachel sa sinabi ng babae at hindi makasagot ng maayos dahil siya ay nahihiya na sinabi pa ng babaeng ito na pinag-iingat niya si Rachel na may halong pagbabanta. Si Rachel ay hindi niya maintindihan ang sinasabi ng babae. At pinapangaralan si Rachel ng babaeng ito bilang sa isang profesional. Dapat alamin na muna niya ang background na kinakausap niyang kumpanya. Kung tunay ba itong profesional, hindi mga kriminal, na dapat pumasok siya sa isang negosasyon dapat tinanong na muna niya kung maaasahan ba ang biyang Constructions, kung ito ba ay karapat dapat na maging kasosyo sa negosyo. Si Rachel na walang magawa dahil walang utos hindi niya magawang pugutan ng ulo ang kausap niya. Kung sa kanya lang kanina pa ito natanggalan ng ulo ang babae na ito, kaso wala siyang magawa kundi yung upuan lang ang kanyang nagawang pagdiskitahan sa kanyang galit, at dito niya lahat binuhos ang kanyang galit, kung ang sinasabi ng babae kanina na sila ay kriminal, ang babaeng walang kaalam-alam kanina na mas masahol pa sa kriminal ang kaharap niya. Ngayon matitikman nila ang galit ng isang psycho na si Rachel. Sa daan may dalawang sasakyan na mabilis ang takbo, at sa loob nito andito ang ama ng buli, at si Sean na hawak nila. Hindi makapaniwala ang ama ng buli na si Sean ay walang kwenta kapag walang isang utos. Kaya't nasa ilalim ka ng dead mansion at hindi ka makakagawa ng anuman nang wala silang utos, tama ba? Talagang nakakagulat, ito ba ay uri ng brainwashing? Si Sean nakatali at walang magawa sa kanyang sitwasyon, Tumalikod na ang ama ng buli dahil may naisip siya bigla na isang kawili-wiling bagay. Ang bagay na kanyang inisip ay bibilhin siya at bigyan ng utos, na patayin ang matandang babae sa tindahan ng merienda. Nakinagulat ni Sean, habang tumatawa ito, dahil sa kanyang naisip na interesting sa kanya pero para kay Sean ito ay isang kabaliwan. Bagamat sinabi niya na hindi pa magagampanan ni Sean ang mga ganoong ekspresyon ngayon. Dahil hindi pa naman niya nasisimulan, sa lalong madaling panahon, pupunitin niya ang matandang babae at ang kanyang anak sa harap ng kanyang mga mata. At walang magagawa si Sean kundi ang manood habang nangyayari ito dahil hindi siya makakilos ng walang utos, kaya't pinapaupo na lang niya ito para mag-enjoy sa palabas niya, dahil siya din ang isusunod ng tao na ito, kung hindi ba niya nasabi sa kanya, napapatayin niya silang lahat. Sa ospital kung saan binabalatan si Yanho ng kanyang ina ng prutas na tinatanong nito na kung bakit nahiwa ang kanyang sarili. Ngumiti lang ang tugon ng ina na sinabi na okay lang siya, at makikita sa mukha niya na masaya na siya na gumising ang kanyang anak. Sa kanilang masayang oras na ito, ay wala silang kaalam-alam sa paparating na magaganap sa kanila. Sa maalalahan ng anak na si Yanho, pilit siyang tumayo dahil hindi na niya hahayaan na masaktan ang kanyang ina tumayo siya para kuna ng bandages ang sugat sa kanyang kamay. Napinigilan naman ito ng ina, na pinauupo lang ito ng ina dahil siya na lang ang kukuha at magtatanong siya ng bandage sa labas. Habang papalabas ang ina, ay pinagtaka niya kung bakit napakadilim, na kahit sa nurse station ay madilim at walang tao, na may isang tao na lumitaw sa kanyang likod at wala siyang kaalam-alam at pinabagsak siya nito. At masaya pa si Boy Labo na lumabas na sarkastikong ngiti na pinakita niya kay Sean, at hindi din makapaniwala si Labo at ito ay napaka-enteresanti sa kanya nang nalaman niyang walang magagawa si Sean kung walang utos. Sa kwarto ni Yanho, ay dumating na ang ama ng buli dito, at makikita sa mukha ng taong ito na sabik na siyang gawin niya ang kanyang mga plano. Dahil sa wakas ay nakita na rin niya ang itsura ni Yanho, na tinanong niya kung siya nga ba si Yanho, na pinagtaka ni Yanho. Na nagpapakilala ito na ama siya ni Joseph, at sinabi niya na parang may nagawang masama si Joseph sa kanya, at kanyang kinalulungkot ito, siguradong masakit yun, kaya sinabihan niya ang kanyang anak na mahalaga ang pagiging isang epektibo. Sa pag-iwan sa kanya ng buhay pa, at kailangan pa nilang ulitin ang trabaho. At na ni ho na nasa masama silang sitwasyon at kinabahan siya sa pwedeng mangyari sa kanila. Habang si Rachel ay nasa itaas ng bahagi, at naghahanda siya sa kanyang ginagawa at inaamin niya tama ang mga sinabi ng babae mula sa White Tiger Job Center na pinagsisihan niya na nakipagtrabaho siya sa mga walang kwentang yun. At nalaman natin na hindi pala yun kabilang ang babae sa kumpanya ng ama ng bully kundi kabilang pala yun sa isang organisasyon na tinatawag na White Tiger kung saan sila neutral na organisasyon walang pinapanigan sa bawat grupo basta't may pera silang matatanggap both side. Ginamit niya ang isang bagay na kumukuniktang tali para sa isang bahagi ng gusali, na pinagtaka ng isa na may narinig siyang kakaiba. At ilang minuto ay dumating na ang psycho na babae sa kanilang harapan. Bumulusok itong nakapasok sa bintana na sinisigaw na tinawag niyang patapon silang mga siga, at galit na kinuha nila si Sean, at hindi niya papalampasin ang pagtataksil nila sa dead mansion. At masaya pa ang tao ngayon nang nakita niyang dumating nga talaga si Rachel. Isang patalim ang hinagis ni Rachel na tumama sa binti ng isa, at mabilis na umiwas sa isang saksak na pagetaki, dahil na kapag counter din ito ng saksak, nahawakan siya ng isa, sa pag-aakala nila na tuluyan na nila itong nahuli, nang umiti lang si Rachel na tinanong kung nagustuhan ba nito ang pagyakap sa kanya ng mahigpit. Isang psycho ngiti na batang ang humawak sa kanya, mabilis na sumugod at tinarget ang nasa harap, at nasandalan ng isang tao sa likod sa tinamaan na katawan, Si Rachel isa-isa niyan pinatutulog ang mga kalaban habang nagmamadali na silang tumakas at dinala nila si Janho at ipagpapatuloy na lang nila ang kanilang plano. Mabilis silang dumaan sa likod ng pinto dala si Janho habang naiwan si Rachel nakikipagbuno pa sa mga lalaking ito. Nakung sa tingin ba nila na kung makakatakas sila sa kanila, minungura ni Rachel sila habang hinahanap niya ang kanyang sesyon. May papitik-pitik pang nalalaman si Labo sa kanyang mga daliri. Nalumabas pa ang karamihan sa isang pinto at napansin ni Rachel na dumadami na sila. Na tinanong ang mga ito na kung bakit dumami sila bigla kung sila ba ay mga ipis. Naglabas ng isang chinsaw ang isa sa kanila na kinatuwa naman ni Rachel dahil sa kanilang dalang tools kaya kung ganun ay ilalabas din niya ang kanyang tools na nakasokbit sa kanyang katawan at pinagbabaril ang mga tuhod nito dahilan na tumamba ang iilan sa kanila hindi agad sila nakalapit dahil sa SMG sa dalawang kamay ni Rachel. Tumawa si Labo nang nakita niyang may baril si Rachel na kung gusto ba nitong maglaro sila ng baril. Isang putok ang nagpagulat kay Sean na hindi na malaya ni Rachel na may baril na hawak si Boy Labo, at naisahan siya nito, na tinago sa kanyang isang kamay na binalot ng mga bandages, na mayabang niyang sinabi na ang susunod na patatamaan niya ay ang ulo na. Nang narinig ito ni Sean tinanong niya ito na kung ang ibig ba sa sinabi niya na papatay niya si Rachel, Tinatanong niya ito habang wala ng tali sa kanyang kamay na tinatanggal ang nilagay sa kanyang bibig Mabilis ang mga pangyayari sa isang segundo lang ay napatumba na ni Sean ang tatlo kasama na silabo sa tabi niya Na naiupi ang mukha nito Na parang nunguna tinanong si Sean kung paano na wala naman na kahit na isang utos At pinaalala ni Sean ang isang bagay na nakalimutan nila na nasa ilalim na siya ng Dead Mansion ngayon At dahil narinig ni Sean na balak niyang patayin ang isang tagapagsanay ng Dead Mansion Ayon sa ikatlong prinsipyo, ikinuklasipika silang lahat bilang banta sa Dead Mansion. At kaya niyang baliwalain ang mga utos kalakip ng ikatlong utos, na kailangan niyang asikasuhin ang kasalukuyang sitwasyon, Dead Mansion Special Training Multipurpose Weapon Project Good Child, codename, Sean, Part Shin, kasalukuyang afiliado sa Dead Mansion.